upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine at TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DCTC Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga bilupong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursigit matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ang guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Balitang 8, Ginang Blesta ay Pangilinan, sumasahin papawid dito sa bayan ng Concepcion, Pawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competencies na isasagawa ang mga angkop na kilos ang maiwasan at masupil ang mga karahasan sa paaralan.
natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa pagpapatuloy ng ating atin para sa araw na ito. Siguraduhin maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga bata ang larawan ng learners materials na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon at pagpapakatao, baitang 8. Mangyaring buksan ito sa pahina 67 hanggang 400. At ngayon, para sa araw naman na ito, ang ating araling tatalakayin ay ang mga angkop na kilos upang maiwasan at masupil ang mga karahasan sa paaralan. Nakaranas na ba kayong laitin, sigawan, sabunutan, suntukin, o kaya'y pagsalitaan ng masasakit sa loob ng paaralan? Kung oo ang sagot ninyo dito, malamang sa malamang ay nagiging biktima na kayo ng karahasan sa paaralan. Alam mo bang maraming mga umiirang na karahasan sa paaralan? Maaring hindi lang clear sa mga ito, pero ito na pala ay isang karahasan sa paaralan. Alam niyo bang hindi lang pisikal na pananakit ang matatawag karahasan sa paaralan? Maraming mga kabataan ang nasasangkot nagiging biktima nito na hindi nalalamang si bahagi na pala sa tinatawag na karahasan sa paaralan. Karaniwang pagkakaalam natin na ang paaralan ay isang institusyon upang ang isang mag-aaral ay matuto sa tulong ng gabay ng mga guro. Ang paaralan ay isang institusyon na humahasa sa isang individual sa pagkikipagkapwa. Ngunit marami nang binago ang panahon at naging ligtas dito ang paaralan sa mga karahasan na nagaganap. Marami sa mga kabataan ang nasasangkot at nagiging biktima ng iba't ibang mga karahasan kagaya ng bullying o pambubulas, nanakit, pagdadala ng matatalim na bagay, pagsali sa mga gang, vandalism at marami pang iba. Malawak ang maaring maging pinsala kung patuloy ang paglaganap ng mga sa paaralan. Kung kaya nararapat lamang na maging mabuti ng pagkilos upang ito ay mapigilan o mas nararapat po. Ano nga ba ang nararapat gawin? Mayroon bang pag-asang ito ay masugpo? Dito papasok ang ating mga tinatawag na angkop na kilos. Mahalagang malaman ang mga angkop na kilos na ito upang mapigil at maiwasan ang anumang uri ng karahasan sa paaralan. Ang ilan sa mga angkop na kilos upang maiwasan at masupil ang iba't ibang karahasan sa paaralan ay mauriin sa 4 na antas, kung saan maaring pakilusin ang tama laban sa mga ito. Panlipunan, pampaaralan, pantahanan, at sa individual. Ang mga pamamaraan sa antas na panlipunan ay nakatuon sa sosyal na pagbabago dito upang mabawasan ang karahasan saan man ito nagaganap. Halimbawa ay ang regulasyon ng NEET mabawasan ang pagpapalabas at paglalathala ng karahasan dito. Ang paghubog ng mga pamantayang sosyal, pagbabago sa sistema ng edukasyon. Ang mga programa sa antas na ito ay nangangailangan ng mahabang panahon at higit na mahirap ipatupad kaysa sa alinmang antas. Ang mga programa naman sa antas na pampaaralan ay nakadesign upang baguhin ang mga kalagayan sa paaralan kaugnay ng karahasan. Paano maisasagawa ang mga ito? Ang ito ay maisasagawa sa pamamagitan ng pagsasaayos at pagkakaroon ng sistema sa loob ng klase.
cooperative learning at sapat na pamamatnubay ng mga guro sa mga mag-aaral. Magpatupad ng mga alituntunin na kinakailangang sundin sa aral, gayon din ng mga guro. Mga alituntunin na ito ay kinakailangang ipaliwanag bago pa lamang mag-umpisa ang panibagong taon sa klase. Nararapat din itong ipaliwanag na kasama ang mga magulang ng mga estudyante upang katuwang ng guro sa pagpapaalala ang kanilang mga sariling magulang. Magpataw ng nararapat na disciplinary actions upang magkaroon ng kinakatakutan ang nagnanais lumabag sa mga alituntuning pinapalawig sa loob ng paaralan. Ang mga nakalatag na disciplinary actions ay dapat lamang ipaalam o isang bungi rin sa mga magulang ng mga mag-aaral. Nararapat din itong ibatay sa mga patnubay na inilabas ng Department of Education upang walang malabag na anumang karapatan ng bawat estudyante at guro. Gumawa ng mga aktibidad o seminar na magbubukas ng kaalaman ng mga estudyante at guro tungkol sa maaaring epekto ng masasamang gawain. Karamihan programa sa paaralan upang mabawasan o mawala ang karanasan ay nakatuon sa pagsugpo sa pambubulas sa loob ng paaralan. Gayunpaman, napatunayan pa rin higit na mabisa ang mga programa kaugnay ng pagpapalakas ng ugnayan sa pamilya at mga programang nakapagtataas ng kasanayang sosyal at akademiko ng mga kabataang nanganganib bumagsak o umalis sa paaralan. Ang susunod ay ng pantahanan ay napakahalaga at dapat bigyan ng mahalaga ang role ng tahanan sa paghubog ng katao ng isang individual. Sa loob ng tahanan, dapat matutuhan ng bata kung ano ang tama at mali. Laging ipaalala sa mga anak ang magiging kahihinatnan ng kilos. Ipaliwanag ng maayos ang maaaring maging resulta kapag nakagawa ang mga ito ng karahasan, lalo't higit kung ito ay ginawa sa loob ng paaralan. Sabi nga sa Biblia, Kawikaan chapter 22 verse 6, ituro sa bata dapat niyang lakaran at hanggang sa paglaki di niya ito malilimutan. Ituro kung ano ang tama. Tulungan siyang maakay sa tamang landas. Mahalaga din ang disiplinahin ang bata. Pagdidisiplina ay dapat magmula sa loob ng tahanan higit sa mga magulang at ito'y ipinagpapatuloy ng mga guro dating sa kanilang paaralan. Ang pinakahuling task na dapat bigyan ng mahalagang tiin ay ang individual. Individual na maaaring makaranas, masangkot, o maging biktima ng iba't ibang mga karahasan. Ang tinutukoy natin dito ay kayo na mag-aaral. Ano ba ang mga dapat na ikilos ninyo laban sa mga karahasan sa paaralan? Ang isa sa mga maaaring gawin ay magkaroon ng tamang disiplina, sumunod sa mga ipinapatupad na batas o alituntunin sa paaralan, umiwas sa mga gulo, huwag sumali sa mga gang. Agad ipagbigay alam sa mga kinauukulan ng paaralan kapag nakasaksi ng mga karahasan. Pumili ng mga tamang kaibigan. Sumali sa mga grupo na may layuning masupil ang mga karahasan sa paaralan at higit sa lahat ay ang mag-aral na mabuti. Isa-isahin natin ang mga ito upang higit ninyong maunawan ang mga dapat ninyong ikilos upang maiwasan at masupil ang mga karahasan na ito sa paaralan. Unahin natin ang
magkaroon ng tamang disiplina. Isang taong may disiplina ay mapanagutan at nakikita tama at mali. Mayroon siyang pagtitimpi at mahusay magkontrol ng sarili. Alam niya ang mga hangganan ng kanyang mga pagkos at mayroon siyang paggalang sa ibang tao. Kung ang lahat ay magkakaroon ng tamang disiplina, mawawalan ng puwang ang iba't ibang asan, hindi lang sa loob ng paaralan, maging sa tahanan at lipunang kinabibilangan. Ang ikalawa ay sumunod sa mga ipinapatupad na batas o alituntunin sa paaralan. Mahalaga ang mga ipinapatupad na alituntunin o batas magkaroon ng kapayapaan. Kung wala ang mga ito, maaaring maging magulo ang buhay ng isang tao. Ang mga alituntunin iyan ay ginawa hindi para pahirapan ang mga tao, kundi para maging tahimik at payapa ang lahat. Bilang isang mag-aaral, mahalaga na matutunang sumunod sa mga ipinag-uutos na kunin o batas na pinaiiral sa paaralan. Na ngayon, may iwasan ang mga karahasan na maaaring ikaw ay takot o maging biktima. Ang ito ay umiwas sa mga gulo. Ang pag-iwas sa gulo ay hindi nangangahulugang ikaw ay duwag. Iwasan ang mga ito upang hindi ka makapanakit o masaktan. Hindi ba't napakaniwala sa pandam kapag payapa ka? Ang susunod ay huwag sumali sa mga gang. Sa kasalukuyan, ang mga kasapi ng gang at maging ang fraternity ay pabata ng bata. Nagkakaroon na rin ito ng malaking pagbabago sa layunin, pamamaraan at gawain ng mga kasapi nito. Ang pagsagang sa loob ng paaralan ay isa sa sagabal sa pag-aaral ng mga kabataan. Ito ay nakagambala sa pagpasok sa paaralan at naiiba ang tuon ng mga sumasirito. Natututo ang mga kasapi nito ng mga masasamang gawain. Maaaring ang ilan ay napipilitang sumunod sa paggawa ng masasamang gawain upang maiwasan ang katulad ng parusang ibibigay ng mga pinuno at kasapi nito sa mga kabataang hindi nila kasapi o kasapi lalo na ng mga kalaban nilang gang. Tutunan na rin ng mga kasapi nito ang paggalang sa mga nasa kapangyarihan dahil ang mas marami sa kanila ay naniniwalang walang sino mang mas makapangyarihan sa kanila. Mahalaga ang kaalaman tungkol gang at fraternity upang mas maging madali para sa iyo ang sa pag-iwas na mapagbilang sa ganitong pangkat. Marami silang pinapangako para maging kaanib kanila, ngunit kailangan ay mulat ang lahat sa pangmadalian at pangmataganang epekto ng sapi rito. Ang ikalima, agad ibigay alam sa mga kinauukulan ng paaralan kapag nakasaksi ng mga kasan. Madalas nangyayari ang mga ito ng patago, di lantaran. Kung sakaling may nasaksihang mga pangyayaring ganito sa loob o sa labas man ng paaralan ay agad itong ipagbigay sa mga kinauukulan tulad ng mga guro. Agad mapigil ang paglala ng anumang uri ng karahasan. At agad itong masosolusyonan kung sakaling agad itong napag-alaman ng mga kinauukulan. Ang ika-anim na kilos na maaaring gawin ng isang individual o mag-aaral upang mapigil o maiwasan ang iba't ibang uri ng karahasan ay ang pumili ng mga taong kaibigan. Ang mga kaibigan ay may mas na impluwensya sa ating pagkilos, lalo na sa inyong kabataan.
malaki ang nagiging impluwensya nila sa inyong pag-iisip, pagkilos, at maging sa kahihinatnan ng inyong pagtao. Kaya mahalaga na pumili ng tama at mabuti, pagkat kapag mabuting kaibigan ang napili ninyo, malaking kalakasan at pagpapala sila sa inyo. Tutulungan nila kayong maging mas mabuting tao. Ang mabuting kaibigan kahit kailanman hindi ka aakayin sa masama kagaya ng pakikisangkot sa anumang uri ng karahasan sa loob o labas man ng paaralan. Bagkus, aakayin ka ng mga iyan sa tamang landas ng pag-aaral ng mabuti, pagkakaroon ng mabuting pakikipagkapwa, tamang pag-uugali. Ang susunod, ikapito, sumali sa mga grupo na may yuning masupil ang mga karahasan sa paaralan. Walang mas sa pagsali sa mga samahan o grupo. Paraan lamang ito upang may ang isang individual ang iba't ibang paraan ng kanyang panlipunang aspekto, kaya sila umaanib sa mga samahan. Sumali sa mga grupo o sa mga nagtataguyod ng pagsupil sa mga karahasan sa paaralan. Hindi samahan na gumagawa ng mga pag-aagrabyado o nananakit sa kanyang kapwa. Ang mga grupong ito ay nagsasagawa ng mga seminar ng mga mag-aaral tungkol sa di mabuting dulot ng karahasan upang iwasan nila ito. Dili kaya nagsasagawa ng mga aktibidad na magbubukas ng kaalaman ng mga estudyante at guro tungkol sa maaaring epekto ng masasamang gawain. Ang pangkin na maituturing na pinaka-importante ay ang mag-aral mabuti. I-focus at ibuhos ninyo inyong oras sa pag-aaral kaysa sa walang kakwenta-kwentang bagay tulad ng pakikisangkot o pagsali sa iba't ibang mga karahasan. Mahalaga ang pag-aaral o edukasyon. Ang edukasyon ay kailangan lalo na kayong mga kabataan sapagkat ito ang magiging sandata ninyo sa buhay pagdating ng araw. Ang edukasyon ang naghahasa sa mga kaisipan at damdamin sa mga bagay na kailangan sa pagtanda. Ang edukasyon ay mahalaga sapagkat ito ang magiging daan sa isang tao upang magkaroon ng mga kaalaman tungkol sa kanyang buhay, pagkatao at komunidad na ginagalawan. Ito ang naguhubog ng mga kaisipan tungo sa isang matagumpay na mundo na kailangan ng bawat isa upang lubusang mapakinabangan ang daigdig at malaman ang mga layunin nito. Ang kabataan ay nararapat lamang na magkaroon ng sapat na edukasyon sa pamamagitan ng kanilang karanasan, formal na programa na nakukuha sa mga paaralan. Ito nilang magiging armas upang maharap nila ang mga bagay na kaakibat ng kanilang kinabukasan. Ito din ang maaaring maging daan sa pagkamit ng tagumpay. Umaasa ako na may natutunan kayo sa ating talakayan. Mahalaga ang mga angkop na kilos na ito upang madaling maiwasan at masupil ang anumang uri ng karahasan. Uulitin ko, mayroon tayong 4 na antas ng pamamaraan. Sa lipunan, sa paaralan, sa tahanan at sa individual. Ang bawat antas ay may mga programa o pamamaraan na maaaring gawin o pakilusin laban sa mga karahasan sa paaralan. Subalit ang pinaka-responsable na dapat na unang magsagawa ng mga angkop na kilos ay ang individual. Mahalaga na bilang individual o mag-aaral ay maisagawa ang mga angkop na kilos na ating tinalakay. Iwasan at magtulungan sa pagsupil ng mga karahasan lumalagana mga paaralan. Mahalagang tandaan ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang
isang institusyong may malaking papel sa buhay ng isang individual. Ito ang lumilinaw sa iba't ibang kaalaman na hindi kayang maituro ng pamilya. Kaya siguraduhin habang nasa paaralan ng isang mag-aaral ay maging ligtas ito sa anumang kapahamakan o karahasan. Ang pagsupil o pagsumpo sa iba't ibang uri ng karahasan ay ang obligasyon ng mga guro o guidance counselor, kundi lahat ng nasa paaralan, mag-aaral man yan, guardia man yan, janitor man yan, lahat-lahat ng individual na nasa paaralan. Ang ikatlo, laging isa-isip ang rason kayong mga kabataan kung bakit kayo nasa paaralan. Ito ay upang makamit ang edukasyon. Nga, edukasyon ang susi sa tagumpay. Mag-aral mabuti. Ngayon, isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating ngayong araw, higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na itong mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusunod. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chats para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Magkakaroon tayo ng 5 katanungan. Kinig mabuti, isulat lamang ang salitang tama kung wasto ang banggitin kong pahayag at mali naman kung ito ay hindi wasto. Para sa unang bilang, ang pagsupil sa mga karahasan sa paaralan ay trabaho lamang ng mga guidance counselor at guro. Tama o mali? Ang sagot ay mali. Ikalawa, ang paaralan ay dapat na maging ligtas na uri ng karahasan. Tamang sagot ay tama. Ikatlo, ang edukasyon ay mahalaga sapagkat ito ang nagiging daan para magtagumpay ang tao sa kanyang buhay. Ang sagot ay tama. Kaapat, kailangang magpatupad ang paaralan ng mga alituntunin na kinakailangang sundin ng mga mag-aaral, gayon din ng mga guro. Ang sagot ay tama. Ikalima, ang pag-iwas sa bulok ay tanda ng pag-ibig. Ang sagot ay mali. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw. Mula sa amin na inyong mga naging guro sa edukasyon sa pagpapakatao at Purong Guidance Program Baitang 8, sa panuroang ito 2021-2022 ay nagpapasalamat sa Diyos pagkakataong maging instrumento ng kanyang pagmamahal at inspirasyon sa pamamagitan ng pagsasahimpapawid. Sa aming mga leaders at kasamahang mga guro sa Schools Division of Tarlac Province, sa oportunidad na inyong ibinigay sa amin na maging bahagi ng Project Shine, Aral TarlakHenyo. Indeed, the entire learning experience ay namumukod tan. Kudos sa DCTC, Radyo Filipino Tarlac Management and Staff, pagpupugay sa guidance, technical assistance, and leadership. Well appreciated po. Sa aming pamilya, na aming #1 fan, at sa inyo mga anak na masugid naming taga-subaybay sa pampagkatuto sa radyo at telebisyon, ang aming pagbati at paghanga. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang 8, Ginang Blesilda ay Panilan, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli,
2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records. Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam nyo na, yan ang longest basketball match. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radio Filipino Tarlac, and we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I am Alexis Alquizon, your teacher broadcaster for Science Grade 8, streaming live from Concepcion, Tarlac. We already reached the final week of our learning adventure. It is a long but fruitful journey we have shared. Gear up as we are about to continue diving for the last time into the learning expedition in Science 8, which is all about the human impact on the environment. But before we formally start, let us prepare ourselves and bring out your pen and paper, and most importantly, your Quarter 4 Module 1 in Science 8, and let the learning begins. At the end of this lesson, you are expected to: number 1, identify human activities that contribute negative and positive effects on the environment. Number 2, identify conservation practices for the environment. And lastly, create a plan to help minimize human impact on the environment, which are under the Most Essential Learning Competency that aims to suggest ways to minimize human impact on the environment. As we go on, let us have a short review for our discussion last Monday afternoon. We will test what you have learned about the cycle of materials in the ecosystem.
Open your Module 11 on page 4. We will answer Activity 1. Recall me. Write true if the statement is true and false if the statement is false. Write your answer on a separate sheet of paper or comment your answers on our Facebook Live. Are you ready, grade 8 learners? Let us start with item number 1. Human beings need plants and trees as the source of oxygen gas. Is this statement true or false? Again, human beings need plants and trees as the source of oxygen gas. Comment your answer. The answer is true. Human beings need plants and trees as the source of oxygen gas. Oxygen helps organisms grow, reproduce, and turn food into energy. Next item, item number 2. The water cycle is essential for organisms, including humans, to survive. Is this statement true or false? Again, is this statement true or false? Comment your answer below. The answer is true. The water cycle is an extremely important process because it enables the availability of water for all living organisms and regulates weather patterns on our planet. Item number 3. Plants and animals release carbon dioxide into the atmosphere. Is it true or false? Again, plants and animals release carbon dioxide in the atmosphere. True or false? The answer is true. Plants and animals release carbon dioxide into the atmosphere, and this process is called respiration. All plants and animals return both carbon dioxide and water vapor to the atmosphere. Every cell needs to respire to produce the energy it needs. Second to the last item. Item number 4. Humans harvest nitrogen from the atmosphere to form ammonia, nitrites, and nitrates. Is it true or false? Again, humans harvest nitrogen from the atmosphere to form ammonia, nitrites, and nitrates. Is this statement true or false? Comment your answer. This statement is false. Bacteria are primarily responsible for turning atmospheric nitrogen into ammonia, nitrites, and nitrates that living things can use, especially plants. Last item, item number 5. When plants and animals die, the nitrogen in the organic matter re-enters the soil where it is broken down by decomposers. Is this statement true or false? Comment your answers. This statement is true. When plants and animals die or when animals excrete waste, the nitrogen compounds in the organic matter re-enter the soil where they are broken down by microorganisms known as decomposers. Did you get all the correct answers? Great job, learners! Make sure you write your answers on paper and don't forget to submit them to your Science 8 teacher. Let us now proceed to our today's discussion. The Earth was created with all abundance and variety of living and non-living organisms, with the sun as the source of natural energy to all that inhabit it. Man is given dominion over all the creation. Hence, they may utilize resources found in it to survive and progress. However, the weight of human activities takes a toll on the environment. Human activities affect environmental conditions from multiple perspectives such as unsustainable farming practices, emission of harmful substances into the air, and introduction of pollutants to the bodies of water on land and air. With all this being said, what can we do to combat the effects of what we have done? Let us now tackle environmental sustainability and how our little efforts can make a big difference for the future of this planet. It has been evident at present with numerous proofs that human activities are the greatest cause of uprising global warming and environmental degradation. While we constantly talk about the importance of maintaining sustainability,
we fail to acknowledge our own activities which are constantly hampering the environment around us. It's easy to blame the large-scale industries for persistently polluting the environment, and rightly so. But our individual actions could also be measured, and our individual efforts could prove significant in the course of maintaining sustainability in our world. When we talk about sustainability, we are talking about the resources for the next generation and the next and the next. Sustainability is not a choice but a necessity. Let us now talk about the 5 ways an individual can help in maintaining sustainability. The first sustainable action we can make is to choose greener transportation. Pollutants discharged by the internal combustions of vehicle engines have a devastating effect on the environment along with human health. These greenhouse emissions also affect climate change, not to mention the severe impact on the limited amount of fossil fuels available on nature. It might seem impossible to settle for greener means of transportation, but individual efforts must be taken whenever feasible. Simple acts like taking public transportation or riding a bike to work will help. Public transport is far more efficient than personal motor vehicles in terms of the road space it uses up and the energy it consumes. For example, a bus carrying 40 passengers uses only 2.5 times more road space than a car carrying only 1 or 2 people, and the same bus consumes only about 3 times as much fuel as a car. Public transport is thus important for improving sustainable mobility in urban areas, and we consider it the right approach to encourage low-carbon growth in cities. In this manner, we can save fuel and space and lessen the emission of pollutants in the air. But the government must provide and secure effective and reliable mass public transport. Electricity is one of the most misused resources in our daily lives. It might not seem a big deal when we are leaving lights on for the whole night or forget to turn off the TV. In our homes, we rely on electricity to power our lights, appliances, and electronics. Many of us use electricity to provide our homes with hot water, heat, and air conditioning. As we use more electricity in our homes, our electric bills rise. Fossil fuels are major sources of electricity generation. So basically, the more we use electricity, more consumption of fossil fuels is required. This is one of the key factors for the emission of greenhouse gases. Although it might seem impractical to cut down the use of electricity, we can definitely conserve it by using compact fluorescent bulbs for less power usage, using newer appliances like washers and dryers and refrigerators, among various other practicable methods. Hang-drying clothes is a simple way to save massive amounts of energy. If you have a choice to hang-dry your clothes instead of using electric dryers, kindly do so. Next sustainable action we can do is to properly manage waste materials. Learning to manage the daily waste materials produced from households alone would go a long way regarding the environment conservation. Producing less waste might seem impossible for some, but there is definitely alternatives in contrast to disposing it carelessly. When waste is managed the right way, it doesn't merely eliminate the subsequent waste but also reduces the impact and the intensity of harmful greenhouse gases like carbon dioxide, carbon monoxide, and methane that are often exuded from accumulated waste in landfills. We humans are not the only organisms that are affected by our irresponsible actions. Land animals are impacted by littering. Poisoning from spoiled food, food wrappers, and containers that can be ingested or contaminated water can be consumed. These instances can lead to sickness, internal health problems, or even death for the unlucky animals that find themselves confronted with human garbage. Plastic materials that enter the water systems can have serious consequences on marine life. Animals can consume small pieces that will break down in their systems and release toxins that are consumed by people. Also, marine life can be asphyxiated in plastic bags, wrap, or six-pack drinks. Many items that are littered contain harmful chemicals that are man-made and toxic to living organisms. And
contaminate the water table. One proof that our little actions can be destructive is the usage of non-recyclable and non-biodegradable plastic straws. We often overlook the excessive usage of these straws. Data shows that over 8.3 billion plastic straws are littered on the world's coastlines. We can say that it is only one straw. Imagine if all the people on Earth think that way. Another way that we can maintain sustainability is to be smart consumers. When the incessant population growth, along with the other factors, the human demand is continuously on the rise, which is depleting the natural resources faster than it can regenerate. Almost everything we use in our daily lives is manufactured with the use of valuable natural resources. It might not seem practical to stop buying things we need. However, it's best to look for an alternative. For instance, borrowing books from someone instead of buying it new will in a new way preserve the natural resources used for the manufacture of ink and paper. Also, always consider buying and using durable products to prevent rebuying of the same item, which will save your money and play a part to preserve natural resources. A simple reminder, buy only what you need. In purchasing goods and materials, we should not buy more than we need just because it appears more cost-effective to do so. Buying extra leads to wasted money and resources. One of the most important steps we can do to maintain sustainability is to conserve water. Water is one of the most hub survival resources. Present in the limited amount in nature when continuously overused, most people fail to realize the amount of water they waste in their daily activities. Leaving deposits on while brushing teeth and washing hands are common activities people are completely ignorant about. Water leaks go unattended for years in places, and most people are used to extravagant use of water resources. Taking these things into consideration will contribute immensely in conserving water resources. Also, not buying bottled water and using water filters can help preserve water, while also minimizing the use of plastic bottles. Again, these are some ways we can do to help in maintaining environmental sustainability. Choosing greener transportation, saving electricity, proper waste management, be smart about what you use and buy, and preventing the misuse of water resources. Remember, no action is too small to create a big impact. Before we finally move to our next topic, let us reflect to this quotation by Ismail Seragaldin. If the wars of this century were fought over oil, the wars of the next century will be fought over water, unless we change our approach to managing this precious and vital resource. As we proceed to our today's discussion, let us reflect on our daily activities. Do our actions are helping to save our precious natural resources, or we are just wasting some of our resources? In our local community, what actions we can make to help in sustaining a healthy and sustainable environment? What can we do? What can the locals do? Are some of our actions sustainable? Let us now discuss the different specific activities we can do in our local communities to help save our natural resources and environment. Our province, Tarlac, is next to Nueva Ecija in terms of agricultural area available in the whole Central Luzon. Palay or rice being the major crop. In the mountainous area, a system called kaingin is very rampant to local farmers. Kaingin system is the cutting down and burning of trees and plant growth in an area for cultivation purposes. Kaingin is a Filipino word that means clearing. After the land is cleared and transformed into a fertile and cultivable land, farmers plant and harvest crops until the soil fertility recedes. Sweden or kaingin farmers move to another land, leaving the field fallow until the land recovers and is once again suitable for planting crops. The rampant practice of kaingin system has led to the deforestation of many rainforests and a significant dwindling wildlife around the world. Instead of practicing kaingin farming, farmers must be encouraged to use crop rotation method. Crop rotation is the practice of planting different crops sequentially on the same plat of land
to improve soil health, optimize nutrients in the soil, and combat pest and weed pressure. How can crop rotations help the farmers? Number one, on sloping lands, crop rotations can help reduce soil erosion. Rotations, legumes like mungo beans, reduce fertilizer needs because these plants replace some of the nitrogen removed by corn and other grain crops. Pesticide costs may be reduced by naturally breaking the cycles of weeds, insects, and disease. Rotations help improve soil health by adding diverse biological activity. Grass and legumes in rotation protect water quality by preventing excess nutrients or chemicals from entering water supplies. We all know the disadvantages and harmful effects of pesticides and insecticides. Another way we can help, especially in farming, is to use insects to combat other insects or pests. This type of approach is biological control. Biological control is the use of living organisms to suppress pest populations, making them less damaging than they would otherwise be. Biological control can be used against all types of pests. There are a lot of ways we can lessen the impact of our farming practices and switch to a more sustainable and cheaper way. By observing and using methods we discussed, in our simple way, we can still make a positive impact to our environment. Next, in households, we also talked a while ago the proper disposal of waste and how it can affect the environment and other organisms. Observing proper disposal of waste in our homes can go a long way. Think about how much waste one single person goes through. From simple opening each ingredient that goes into the dinner to the gum wrapper or junk food wrapper you used earlier, you can begin to imagine how much waste is produced each day. One of the biggest concerns when it comes to waste disposal is health and sanitation. Festering and rotting waste is a breeding ground for bacteria and mold. Without proper waste disposal, your home is vulnerable to spread of disease. Improper waste management, which can include scattered rubbish or late skip bin hire pickups, can lead to skin rashes, allergies, or worse problems. Proper waste disposal and management can be done by applying the 3R: reduce, reuse, and recycle. Reducing means lessening the amount of trash, garbage produced. Reusing refers to the using of materials more than once, while recycling means creating new material or product out of trash or garbage. Another way we can help in our environment sustainable is to minimize the use of CFC-containing products. CFC or chlorofluorocarbons is one of the major ozone-depleting chemical that is extensively used. What can we do? We can buy air conditioning and refrigeration equipment that do not use CFCs or refrigerant. Buy aerosol products that do not use CFCs as propellants. Conduct regular inspection and maintenance of air conditioning and refrigeration on appliances to prevent and minimize refrigerant leakage. By doing so, we can help reduce the usage of CFCs and other ozone-depleting substances. In other sectors like fishing, the usage of appropriate size of nets when fishing is highly encouraged. When the size of net holes are very small, small fishes are also being caught. When too many fish are taken out of the ocean, it creates an imbalance that can erode the food web and lead to a loss of other important marine life, including vulnerable species like sea turtles and corals. Fishermen should use appropriate fishing nets suitable for their desired fish catch. In mining and logging sector, do not engage in illegal mining, logging, and fishing. Illegal logging and mining has stripped many hillsides bare in most of our mountainous areas. Deforestation means flash floods flow unimpeded, leading to devastating land and mudslides that can bury whole towns. According to Filipino officials, rampant illegal logging and mining were likely a part of the cause for the high casualty count from typhoons. Instead of engaging to these activities, we must help to heal our environment and we can benefit from it and also the next generation. We are now done with our today's discussion. I hope you learned something today and you will use it to create a better and sustainable world for you and for the next generation to come.
Before we part ways, this is your assignment. Plan and develop a campaign about environmental sustainability. Submit your outputs to our grade 8 teacher. As we bid goodbye, let us reflect these two petitions. One is from the 26th President of the United States of America, Theodore Roosevelt. The conservation of natural resources is the fundamental problem. Unless we solve that problem, it will avail us little to solve all others. We must first practice conserving the finite resources we have. Doing so will help us solve other problems we have. Another quotation is from a young environmental activist, Greta Thunberg. Adults keep saying, we owe it to the young people to give them hope. But I don't want your hope. I don't want you to be hopeful. I want you to panic. I want you to feel the fear I feel every day. And then I want you to act. I want you to act as you would in a crisis. I want you to act as if the house is on fire, because it is. We must change almost everything in our current societies. The bigger your carbon footprint, the bigger your moral duty. The bigger your platform, the bigger your responsibility. This is not a fight for the young, but a fight for everyone. A fight for our current situations and a fight for the future generation. We now reach the end of our lesson for today. This will be our last meeting and discussion for Science 8. That's all for now. I hope you learned and enjoyed our lesson. On behalf of all the Science 8 teacher broadcasters, see you again next school year as we continue learning, exploring, and applying the beauty of Science 8 here on RTV Tarlac, Channel 26, and Channel 100 of Converge Cable TV, Aral TarlakHenyo. This has been Teacher Alexis Alquizon, your teacher broadcaster for today, saying, science feels like magic, but it is real. Until next time, stay safe and God bless everyone. Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef.
Ang ASEAN-New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Dear viewers, listeners, and especially to our grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac, and we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I am Teacher Mariel E. Sapado, your teacher broadcaster for grade 8 mathematics, streaming live from Herona Western National High School. But before we begin, kindly prepare the following: your Math 8 self-learning module, Math 8 learning activity sheet, pieces of paper and pen for note-taking or for writing your answers as we progress in this discussion. I am giving you 10 seconds to prepare and gather your things. We are down in our last lesson for this quarter, which is problems involving probabilities of simple events. In this learning episode, we are expected to solve problems involving probabilities of simple events. The first part was discussed
by Ma'am Madeline Silva Gamaspan. So before we begin with our topic, let us have a short review about the previous lessons. Please be reminded that you may comment or ask questions in the comment section of our Facebook live stream. You may type your name, school, section, and your answer. Are you ready? Let us begin. Determine whether the probability used in each item is experimental or theoretical. Again, determine whether the probability used in each item is experimental or theoretical. For each item, I am giving you 5 seconds to type or write it. For number 1, the probability of getting a tail when tossing a coin once is 1/2. Again, the probability of getting a tail when tossing a coin once is 1/2. 5 seconds starts now. What do you think is the answer? You are right. The answer is theoretical. For number 2, the probability of getting no tail when tossing 2 coins once is 1/4. Again, the probability of getting no tail when tossing 2 coins once is 1/4. Key in your answers now. If your answer is theoretical, then you are right. For number 3, a die is rolled 300 times, and the number 4 appeared 158 times. The probability of getting 4 is 158 over 300 equals 79 over 150. Again, a die is rolled 300 times and the number 4 appeared 158 times. The probability of getting 4 is 158 over 300 equals 79 over 150. You have 5 seconds to type in your answer. What is your answer? Brilliant! The answer is experimental. Now, let us proceed to number 4. A card is drawn from the deck of 52 playing cards. The probability of getting a club is 1/4. Again, a card is drawn from the deck of 52 playing cards. The probability of getting a club is 1/4. 5 seconds starts now. Time's up. If your answer is theoretical, then you are correct. It seems that you are doing a good job with your lessons. And for our last number, number 5, last year, AstraZeneca and the University of Oxford announced high-level results from the interim analysis of their COVID-19 vaccine, AZD1222. The analysis was from the trials in the UK and Brazil and demonstrated efficacy of up to 90%. Again, last year, AstraZeneca and the University of Oxford announced high-level results from an interim analysis of their COVID-19 vaccine,
AZD1222. The analysis was from the trials in the UK and Brazil and demonstrated efficacy of up to 90%. Is this an experimental or theoretical probability? You have 5 seconds to type in your answer. If your answer is experimental, then you are correct. With the excellent performance you did, I guess you are now ready for our next lesson on problems involving probabilities of simple events. First, let us recall what is the definition of a simple event. A set of outcomes is called an event. The set of all outcomes is called sample space. A simple event is an event where all possible outcomes are equally likely to occur. So the probability of a simple event will have all possible outcomes equally likely to happen. This likelihood can be expressed as a fraction, a decimal, or in percent, with 0 being the probability of an impossible event to happen and 1 or 100% that of a sure or certain event could happen. The probability of an event is a ratio that compares the number of favorable outcomes to the number of possible outcomes. So the probability of a simple event has one outcome. In the previous lessons, it is shown that solving problems involving probability of simple event can be computed using the formula P of E is equal to N of E over N of S, where P of E is the probability of an event, N of E is the number of favorable outcomes or the number of ways the event E can occur, and N of S is the total number of outcomes. Or we can write it as probability of an event is equal to the number of favorable outcomes over the total number of outcomes. Now, let us solve problems involving probabilities of simple event. For our first example, what is the probability of getting an odd number in rolling a die? Again, what is the probability of getting an odd number in rolling a die? The probability of getting an odd number in rolling a die is equal to the number of favorable outcomes divided by the total number of outcomes. In this problem, the number of favorable outcomes is the number of odd numbers, and the total number of outcomes is the number of all possible outcomes in rolling a die. We have 3 odd numbers and the total number of outcomes is 6. Substitute these values in our given formula. We have 3 over 6 or 1/2. For our next problem, example problem number 2, a bag has 3 green, 2 orange, 5 blue, and 8 yellow balls. What is the probability of drawing a green ball? Again, what is the probability of drawing a green ball? In this problem, we need to get the total number of green ball, which is 3. And the total number of balls in the bag is 18. Thus, N of E
or the number of favorable outcomes is 3. And N of S, or the total number of outcomes, is 18. So the probability of throwing a green ball is equal to 3 over 18, or 1 over 6. Next, example problem number 3. What is the chance of picking a blue or an orange ball? Again, what is the chance of picking a blue or an orange ball? If your answer is 7 over 18, then you are correct because N of E, or the number of favorable outcomes, is equal to the number of blue and orange balls. There are 5 blue balls and 2 orange balls in the bag. 5 plus 2 is equal to 7, while the total number of balls is 18. So the chance of picking a blue or an orange ball is 7 over 18. Okay? For our next example, problem number 4. What is the probability of getting a black ball? Again, what is the probability of getting a black ball? Since there is no black ball in the bag, the probability of getting a black ball is 0 over 18. 0 divided by 18 is equal to 0, which also means that the event of getting black ball is 0%, or the event is impossible to happen. And for our last example, problem number 5. What is the probability of drawing the ace of hearts from the standard deck of cards? Again, what is the probability of drawing the ace of hearts from the standard deck of cards? That is right. The probability of drawing the ace of hearts from the standard deck of cards is 1 over 52. Because there are 52 pieces of cards and there is only 1 ace of hearts in the deck. Excellent, grade 8 learners. In probability, we have to remember the following. Probability of an event is a number from 0 to 1. The sum of the probabilities of all the outcomes of an experiment is 1. Also, the probability of a certain event is 1, while the probability of impossible event is 0. And lastly, the formula used in solving probability of simple event is P of E is equal to N of E over N of S. Or the probability of an event is equal to the number of favorable outcomes over the total number of outcomes. Now that you know the important ideas about solving problems involving probabilities of simple events, let us now see what have you learned by answering the drill on your learner's activity sheet on pages 27 to 28, numbers 1, 2, and 5. You are given 10 seconds to answer each problem. Are you ready? Again, you may type your answers on the comment section and do not forget to write your answers in lowest term. Answer the following probability problems. Number 1. A hat contains 32 marbles. Of them, 27 are red and 5 are green. If one marble is selected out of this hat, what is the probability that this marble is red?
Again, a hat contains 32 marbles of 10. 27 are red and 5 are green. If one marble is randomly selected out of this hat, what is the probability that this marble is red? You have 10 seconds to type in your answer. Excellent! The probability that the randomly selected marble is red is 27 over 32. Let us proceed to number 2. A regular 6-sided die is rolled once. What is the probability that a number less than 5 is obtained? Again, a regular 6-sided die is rolled once. What is the probability that a number less than 5 is obtained? 10 seconds starts now. The probability that a number less than 5 is obtained is 2 over 3. Because the number less than 5 are 1, 2, 3, and 4. So there are 4 favorable outcomes and the total number of outcomes is 6. The probability that a number less than 5 is obtained is 4 over 6 or 2/3. Did you get the same answer? If yes, you are doing great. If not, do not worry because you still have your chance. And for number 5, in a standard deck of cards, what is the probability that you will pick a face card at random? Again, in a standard deck of cards, what is the probability that you will pick a face card at random? 10 seconds starts now. If your answer is 3 over 13, then you are right. There are 3 faces in a deck of cards: the Jack, the Queen, and the King. And there are 4 sets in a deck of cards: the Heart, Diamond, Spade, and Clover. And each set of cards has Jack, Queen, and King. So the favorable outcome is equal to 3 times 4, which is equal to 12. And the total number of pieces of cards in a deck is 52. The probability that you will pick a face card at random is 12 over 52 or 3 over 13. Excellent grade 8 learners, but wait, there are more problems for you to answer. Number 1. What is the probability of getting a black diamond in a deck of cards? Again, what is the probability of getting a black diamond in a deck of cards? What is your answer? Very good. The answer is 0. Because there is no black diamond in a deck of cards. For number 2, there are 3 red pens, 4 blue pens, 2 black pens, and 5 pink pens in a drawer. Suppose you chose a pen at random. What is the probability that the pen chosen is red or black? Again, there are 3 red pens,
4 blue pens, 2 black pens, and 5 pink pens in a drawer. Suppose you choose a pen at random, what is the probability that the pen chosen is red or black? You have 10 seconds to type in your answer. The correct answer is 5/14. Congratulations, grade 8 learners, for another excellent performance. For your assignment, continue answering the questions numbers 3 and 4 on page 27 of your instructional support material. If you have questions or clarifications, feel free to type it in our comment section and I will attend to it after this session through my personal account. That is all for now. I hope you learned and enjoy our lesson for today. Don't forget to send your answers to your respective math teachers. Once again, I am Teacher Mariel E. Sabado, your teacher broadcaster for today. Until next time, God bless us all. Keep safe, everyone. Bye! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
Alam niyo ba na ang first Filipino Olympic medalist ay si Teofilo Ildefonso? Siya ang kauna-unahang Pinoy at Southeast Asian na nakasungkit ng Olympic medal sa swimming division. Tungong Pidig, Ilocos Norte, nagsimula siyang sumali sa mga paligsahan noong 1921 at nakaipon ng halos 100 medals. Noong World War II, nakipaglaban din siya sa mga Hapon at nakaligtas sa Bataan Death March. Ngunit binawian siya ng buhay sa Capas Concentration Camp at hindi na muli natagpuan ang mga labi nito. Alam niyo na, yan ang first Filipino Olympic medalist. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Porok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Filipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw Tarlac, magandang araw mga kapantas. Sumasa inyo ang Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province mula sa RTV Channel 26, Converge Cable 100, Facebook page, YouTube channel at kasabay na naririnig sa DZTC 828, Radyo Filipino Tarlac. Ako si Ginang Rachel Bautista Balot, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino, ikaw-anong baita, sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Tarlac. Ang ating paksang aralin ngayong araw ay alinsunod pa rin sa Most Essential Learning Competency na nakapaglalahad ng mga tungkulin o maaaring gawin ng kabataan upang mapanatili ang kapayapaan at makatulong sa bayan. Nasusuri ang mga katangian ng pagiging isang mabuting leader sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan ng isang bayan at nakakasulat ng isang refleksyong papel hinggil sa kanilang natutunan sa Florante at Laura. Tiyak ko na handa na ang lahat para sa ating bagong pampanitikan na talaga namang nagigiliwan at kapupulutan ng aral ng lahat. Kaya't makinig upang matuto, tumutok upang maunawaan at mag-isip upang makapagbigay ng kuro-kuro. Ngunit bago tayo magsimula, kung kaya'y may mga katanungan ay maaari niyong isend sa numerong 0933-8584850 at sisikapi kong sagutan bago ang talakayan. Kung sakali namang hindi ko masagot ay huwag malungkot, no? Sasagutan ko na lamang ito offline. Handa na ba kayong makinig at matuto ngayong araw?
Kung gayon ay humanap na kayo ng isang komportableng lugar at ihanda ang inyong sarili sa kagamitan tulad ng papel, ballpen at learning materials. Bago tayo magtungo sa makabulang talakayan ngayong araw na ito, atin munang balikan ang ating naging talakayan. Nung isang araw tungkol sa mapanglaw na gubat, ang kabataan ni Florante at ang pagtataksil ni Adolfo. Magkakaroon tayo ng gawain na tatawagin nating larawan ko, hulaan mo. Ang kailangan lamang niyong gawin ay ikukwento ninyo ang kaganapan sa paksang tinalakay nung nakarang araw sa pamamagitan ng pagpapakita ko ng larawan. Nang anuan ba? Kung gayon ay magsimula na tayo para sa unang larawan. Maaari bang isalaysay ninyo ang pangyayari sa larawang ito? Ayan, napakahusay na kasagutan. Nagsimula nga ang tagpo sa isang liblib na gubat na halos hindi nasisinaga ng liwanag ng araw dahil sa malalaking puno ng higera na may malalapad na dahon na nagpapadilim sa buong kagubatan. May mga baging ding namimilipit sa sanga ng kahoy na dumaragdag sa kapanglawan ng nakasusuka at mabahong amoy ng gubat. Ang buong kagubatan ay nababalot ng lagim at hatabag dahil sa mga gumagalang mababangis na hayop. Sa galagayang iyon ay mayroong isang malaking nakagapos kunyan tulad ay parang isang narsiso, ang tindig at ang mukha na may Adonis. Kasunod na larawan. Ayan, mahusay. Nakinig nga kayo sa ating talakayan. Sa larawan namang ito ipinapakita na nag-iisang anak, si Florante ni Duque Briseo ng Albania at ni Prinsesa Floresca ng Crotona. Sa Albania siya lumaki at nagkaisip. Ang kanyang amay tanungan o sanggunian ni Haring Linceo at tumatayong pangalawang puno sa kaharian, isang matapang na pinuno at mapagmahal na ama si Duque Briseo. May ilang mahalagang pangyari ng bata pa lamang si Florante. Nang sanggol pa lamang siya, muntik na siyang madakip ng isang buitre, ngunit nailigtas siya ng pinsang Simnalipo. Isang araw, isang ibong arko naman ang biglang pumasok sa salas at dinagit ng kanyang diamanteng kupido sa dibdib. Nang siya'y 7 taong gulang, ay maghapon siyang namamasyal sa burol. Bata pa'y natuto na siyang mamana ng ibon at iba pang mga hayop. Naging mapagmahal siya sa kalikasan at sa kanyang kapaligiran. Napakahusay na kasagutan. Pagkalipas nga ng ilang buwan ay lumusob naman ang hukbo ng Turkiya sa pamumuno ni Miramoli. Ngunit tinalo ni Florante si Miramoli. Naging sunod-sunod ang tagumpay ni Florante hanggang umabot na sa 17 haring nagsigalang sa kanya. Isang araw, nasa Itolia si Florante at ang kanyang hukbo na dumating ang sulat ng hari na nagpapauwi sa kanya. Iniwan niya ang hukbo kay Minandro, ngunit pagdating sa Albania ay dinakip agad siya ng may 30,000 sandataan ni Adolfo at dali-dali siyang ikinulong sa bilangguan. Ang lahat pala ng naganap sa palasyo ay isang pakana lamang ni Adolfo. Nalaman din na malapit nang ikasal si Laura kay Adolfo. Dahil dito, ninais niyang mawalan ng sariling buhay. Labis ang kanyang kagalakan sapagkat nasagutan ninyo ang mga kasagutan at gawain na aking inahanda. Ngayon naman, dako tayo sa talasalitaan. Kailangan lamang niyong gawin ay hanapin ang kasing kahulugan ng mga salita at gagamitin sa pangungusap. Uunawaan ba? Kung gayan, ay magsimula na tayo. Ano ang kasing kahulugan ng salitang katoto? A. Kaibigan, B. Kasintahan, C. Kinakasama, D. Iniibig. Mahusay. Ang kahulugan nga ng salitang katoto ay kaibigan. Napakahusay ng pangungusap dahil ang kanyang kaibigan ay marespeto at mabait kung kaya't gustong-gusto sila ng kanyang mga magulang. Bigyan ninyo ng masigabong palakpakan ang inyong sarili. Kasunod, ano naman kaya ang kasing kahulugan ng salitang mga binyagan? A. Nagpapadasal, B. Nagpapagabay, C. Nagbinyag bilang Kristiyano, o D. Nagpaubaya. Mahusay na kasagutan. Ang kahulugan nga ng mga binyagan ay nagpabinyag bilang Kristiyano. Napakahusay din ang pangungusap dahil ang sinabi noong nakarang araw ay nagpabinyag bilang Kristiyano ang aking pamangkin. Kasunod, ano kaya ang kasing kahulugan ng salitang musa?
A. Kabiyak, B. Mutya, C. Kapanalig, D. Minumutya. Tama, ang kahulugan ng musa ay mutya. Kagaya na nauna ay napakahusay na pangusap. Ito, si Daniel Padilla, ang tanging tinatangi ko. Siya ang aking mutya ng puso. Ano naman kaya ang kasing kahulugan ng salitang kabig? A. Kapanalig, B. Kabaryo, C. Kalahi, o D. Kababayan? Ayan, ang kahulugan nga ng kabig ay kapanalig. At napakaganda ng pangusap, hindi mo kailangang ituring na kaaway ang lahat ng tao. May iba sa kanila na magiging kapanalig mo. Kasunod, ano naman kaya ang kasing kahulugan ng nauli? A. Umuwi, B. Umalis, C. Nagtaksil, o D. Nanumbalik? Ayan, mahusay. Ang kahulugan ng nauli ay nanumbalik. Napakaganda. Ang pangungusap, nanumbalik na muli ang saya at sigla ng aming tahanan matapos makauwi ang aming ina galing sa ibang bansa. Okay, ako'y nagagalak sapagkat nasagutan ninyo ng mahusay ang aking mga inihandang gawain. Bilang paniwala, nais kong suriin naman ang mga sumusunod na larawang ito. Ano ang nakikita sa larawang iyan? Magaling! Ito nga ay mga larawan na nagsisilbing mga lider ng ating bansa. Bakit kaya mahalaga na mamuno ang maging mabuting isang leader sa bawat bansa, mga anak? Tama. Bigyan ninyo ng masigabong palakpakan ninyong mga sarili sapagkat mahalaga nga na mayroong leader ang bawat bansa upang mas mapanatili ang kaayusan at kagandahan ng bawat bansa. Sa larawang iyan, masasabi ba ninyo na nagampanan nila na maayos ang kanilang tungkulin bilang leader? Mahusay. Nagampanan nga nila na maayos ang kanilang tungkulin sapagkat nakita naman sa kanilang mga proyekto na ginawa katulad ng pagpapaganda ng lungsod ng Maynila. Okay? Base sa ating mga aktibidad na ginawa, mga anak, ano ang mahihinuhan ninyong ating gawain? Okay, ang ating paksang tatalakayin para sa araw na ito ay may kinalaman sa pagiging isang mabuting leader at maiugnay sa paksang ang pagwawakas ng Florante at Laura. Handa na ba kayo makinig? Kung gayon, tatalakayin natin ang buod ng Florante. Okay, unahin natin ang pagpaparaya ni Aladdin. Sa bahaging ito ay nilahad ni Aladdin ang kwento ng kanyang buhay, subalit naputol ang pagsasalaysay niya dahil sa lungkot na dadama nang maalala naman niya ang kasintahang si Flerida. Iginalang ni Florante ang damdamin ng kausap kaya't hindi niya ito pinilit magkwento. Isang araw, habang lumilibot sila sa gubat, ay ipinagpatuloy nila ang kanilang pagsasalaysay. Sinabi niyang si Flerida lamang ang nagpapalakas ng kanyang loob sa mga digmaang kanyang sinusuong. Subalit nagbago ang lahat. Ng kanyang pinakamamahal ay siya ring nagustuhan ng kanyang ama. Pinahirapan siya ng kanyang ama. Katunayan, pagkabalik niya mula sa matagumpay na pagsakop ng kaharian ng Albania, ay ipinabilanggo siya dahil sa bintang na iniwan niya ang kanyang hukbo ang hindi pa inuutos ng ama. At nang mabalitaang mabawi ni Florante ang kaharian, ay hinatulan siyang mapugutan ng ulo. Susunod ang pagtatagumpay laban sa kasamaan. 6 na taon nang naninirahan sa kagubatan sina Florante at Aladdin nang minsang makarinig sila ng dalawang babaeng nag-uusap. Sinabi ng unang tinig na walang iba kundi si Flerida na nang malaman niyang hinatulang mapugutan ng ulo ang kasintahan ay nagmamakaawa siya sa sultan upang patawarin ito. Pumayag naman ang sultan sa kondisyong magpapakasal ang dalaga sa kanya. Nakaligtas ang kasintahan subalit pinalayas ito sa kaharian nang hindi man lang sila nakakapag-usap. Habang inihanda naman ang kasalan ay nagdamit girero ang dalaga at tumakas mula sa kaharian. Ilang taon silang hinanap ng kasintahan. Ngayon naman ang pagwawakas. Walang pagsidlan sa tuwa ang dalawang paris nang sila'y magkatagpo-tagpo pagkalipas ng maraming taong pagkakawalag sa isa't isa. Dumating din si Nandro at ang kanyang hukbo sa gubat dahil sa paghanap kay Adolfo, subalit anong laking tuwa nila nang makitang buhay pa si Florante. Masayang ipinagbunyi ng Albania ang pagbabalik ni Florante at Laura sa kaharian kasama ang mga kaibigang sina Aladdin at Flerida, kung saan sila bininyagan at naging Kristiyano. Bumalik sila sa Persya nang mamatay si Sultan Ali-Adar, namuhay ng masaya at masagana, mapayapa at makatarungan ng Albania sa pamumuno
ng kanilang hari at reynang si Florante at Laura. Naunawaan ba mga anak ang buod? Okay, kung gayon, narito ang mga katanungan. Unang katanungan, ano ang pinapatunayan sa pagdating ni Menandro sa kagubatan? Tumpak, pinatutunayan nga na si Menandro ay nagwagi sa labanan kung kaya't hinanap nila ang pagtataksil ni Adolfo. Kasunod na katanungan, sa iyong palagay, bakit kaya pumayag sina Aladin at Flerida na mabinyagan at maging Kristiyano? Magaling! Pumayag sila na mapagbinyagan bilang mga Kristiyano dahil may relihiyon sila ng Kristiyano at hindi papayagan ng mga praile ang istorya ng mga Katoliko ay magpapalit ng relihiyon. Okay, susunod na katanungan. Ano ang nangyari sa Albania ng sina Florante at Laura ang namuno rito? Paano maiugnay ang pagkakaroon ng haring mabuti at matuwid? Tumpak! Naging masaya ang pamumuno ni Florante sa pamumuno nila sa Albania kung saan naging tahimik, masaya at may puso silang pinakikinggan ang mga hinaing ng kanilang sinasakupan. Nang siya'y maiugnay natin sa buhay natin ngayon na kailangan natin ng isang mabuting leader na hindi sakim sa kapangyarihan at hindi iniisip ang sarili lamang, kundi ang ikakabuti ng nasasakupan. Sumunod, paano kaya makakaapekto sa mga mamabasa leong mga naganap maging leader na kinakarap ang mensaheng taglay ng awit ng Florante at Laura? Mahusay. Siguradong nakakaapekto ito sa lahat ng mamabasa dahil ipinapakita ng awit na ang kahinatnan ng isang tao ay magtatanim ng galit at inggit ay walang mangyayaring maganda. Okay? Sunod, kung ikaw ay magkakaroon ng kapangyarihang magmungkahi at babasahin para sa mag-aaral ng high school, imumungkahi mo rin ba sa iyong kamag-aral ang awit pagkatapos mong mabasa at mapag-aralan ang nilalaman nito? Magaling! Dapat nga imungkahi na basahin ang aklat na ito sapagkat napakaraming aral na taglay nito. Maging hanggang sa kasalukuyan ay nangyayari. Gaya ng batin na lamang natutunan natin na mas marami kayong matutunan na inanda sa ating gawain na kailangan ninyong gawin. Nanawanan ba? Kung gayon, magsimula tayo. Merong isang gawain dito, susulat kayo ng isang refleksyong papel, tama, hinggil sa inyong natutunan sa Florante at Laura. Okay? Ang inyong patunay na refleksyon ay pagtalakay natin sa ating talakayan. Ang mabuting pinuno ay kapakanan ng bayan at mamamayan ang laging nasa puso. Ulit ko, ang mabuting pinuno, kapakanan ng bayan at mamamayan ang laging nasa puso. Okay, mahusay na kasagutan. Sinasabi na kapag mabuti ang ating pinuno class ay magiging mas maginhawa ang buhay ng kanyang nasasakupan sapagkat ang tenga ay siyang handang makinig at hinaing ng kanyang puso ay tumutulong sa mga nangangailangan. Hindi natin kailangan ng leader na magaling sa salita. Bagkus, kailangan natin ng isang leader na handang maglingkod ng walang hinihinging kapalit. Okay? Bukal sa kanyang puso at damdamin ang pagtulong. Ganun din sana sa inyo mga anak, no? Sa pang-araw-araw nating gawain na tumulong na walang hinihinging kapalit. Okay? Dito na nagtatapos ang kabanata ng Florante at Laura. Umpisa naman natin ang isang maikling pagsusulit. Okay? Pagsubok, unang pagsubok, isusulat sa ang Florante sapat lang kung tama at ang pahayag na may Laura kung ito ay mali. Unang katanungan, namuhay ng masaya, masagana, payapa at makatarungan ang Albania sa pamumuno ng kanilang hari at reynang sina Aladin at Flerida. Mahusay. Ang kasagutan nga dito ay Laura, sapagkat ito ay mali. Kasunod na katanungan, naging mabuting magkaibigan at nagsama ng matagal sa kagubatan ang isang Moro at Kristiyano na kabilang sa magkabilang lahi. Florante o Laura? Magaling na sagot. Ang kasagutan ay Florante, sapagkat ito ay tama. Susunod, bumalik lamang sa Persya sina Aladin at Flerida nang mabalitaan nilang patay na ang ama na si Aladin at si Sultan Ali Adab. Ang kasagutan ay Florante, sapagkat ito'y nagsasaad ng tamang kasagutan. Sumunod,
Nang makita ni Flerida na pinagtatangkaan ni Adolfo si Laura, isang pana ang kanyang pinakawalan na naging sanhi ng pagkamatay ni Adolfo. Florante o Laura? Ang kasagutan ay Florante. Okay, tama. At para sa huling katanungan, tinanggap ni Flerida ang alok na kasal ni Sultan Ali Adab upang mailigtas sa kamatayan si Aladdin. Subalit tumakas din siya at hinanap ang kasintahang si Aladdin bago pa man ang kasalan. Ang kasagutan, class, ay Florante. Okay. Alam kong nasagutan ninyo ang aking pagsasanay. Labis ang aking galak dahil nasagutan ninyo ng buong husay at galak ang ating pagsusulit sa araw na ito. Ito naman ang para sa inyong takdang aralin. Sumulat ng liham para sa ating presidente o pangulo. Ulitin ko, kayo'y susulat ng liham para sa ating pangulo o presidente. Narito ang batayan. Naway gamitin natin gabay ang aral na pupulot sa paksang tinalakay natin sa pakikibaka sa pang-araw-araw na buhay. Class, dito na nga nagtatapos ang huling serye ng ating Aral TarlakHenyo. Taos-puso ang aming pasasalamat at pagpupugay sa lahat ng bumubuo ng Aral TarlakHenyo, DCTC Tarlac at sa Schools Division of Tarlac sa pamumuno ng ating Superintendent na si Dr. Ronaldo A. Puson. Muli, maraming salamat po sa oportunidad. Mula dito sa pinakamatandang paaralan ng sekundarya sa buong Pilipinas, Tarlac National High School, ako si Ginang Rachel Bautista Balo, ang inyong guro sa Filipino, ikawalong baitang, nag-iiwan sa inyo ng mga katagang, magtiyagat, magtagumpay, magsumikap, abutin lahat ng pangarap. Sa Kanya, lahat posible, basta't magtiwala sa sarili. Hanggang sa muli, paalam! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYN 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozami, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC,
mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito ay isang korupsyon. Ito ay isang pahirap. COVID-19 para kanya kat peligro. Sa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kay makaradlok ito nga sakit halimbawa sugod ito nga virus nga nakasunod na aton, delikado ito parte ang mga tao. Pandemic, ngayon para bundaga dapat ito nga distruso habang sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin ito nga mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, nganhin, may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guideline siyahan cleanliness, tapos pinipapalo naman itong social distancing. So kada kung driver ako, nagpong kami mga barrier para ng motor para proteksyon gihapon, birila para akong pati nga tatakong pamilya. Mga tulong nga maiwasan iti COVID-19, iti pamamagitan iti pagsunod ko, iti health protocol kan hanak arumwa DJ Balaymi. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3.
hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa bayang naririnig sa DZTC 828. Radyo Filipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac. Mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. Sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 8 AM DCDC Radyo Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging tapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako, ang inyong guro sa edukasyon sa Pagpapakatao Baitang Siyam, Ginang Janet Bilamsan, sumasayang papawid mula sa bayan ng Kapas, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagbubuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng impormasyon, pag-asa at aral sa buhay
na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan ang pagtalakay sa ating aralin, na pag-aralan natin ang tungkol sa personal na pahayag ng misyon sa buhay. Upang subukin ng inyo pang natatandaan ang ating napag-aralan, magbibigay ulit ako ng ilang katanungan. Maaari ninyong i-type ang inyong mga kasagutan sa chat box sa ating Facebook upang ito ay aking mabasa. Para sa unang katanungan, bakit mahalaga sa tao ang magkaroon ng personal na pahayag ng misyon sa buhay? Basahin natin ang sagot mula kay Lolita Manto ng Capas National High School. Ang sabi niya, Ma'am, dahil ito po ang magsisilbing gabay niya sa kanyang paglalakbay dito sa mundo. Tama! Mahusay anak! Ito naman ang ating ikalawang katanungan. Ano-ano ang mga kakayahan ng tao bilang persona? Ito ang sagot mula kay Maria ng Tarlac National High School Annex at ayon sa kanya, may kakayahan pong mag-isip ng mas malalim at makabuluhan na bagay hindi lang para sa sarili kundi para sa iba. Tama! Ito nga ay isa sa mga kakayahan ng tao bilang persona. Basahin naman natin ang sagot ni Norman ng Victoria National High School. Ang sabi niya, ang tao po bilang persona ay may kakayahang kumuha ng buod o esensya sa bawat nangyari sa kanyang buhay. Dahilan upang matimbang niya ang mga bagay na mas halaga at kapaki-pakinabang na kanyang pipiliing gawin sa kanyang misyon sa buhay. Mahusay na mahusay! Basahin naman natin ang huling kasagutan mula kay Jasmine ng Dapdap National High School. Ang sagot niya, ang tao bilang persona ay may kakayahan na magmahal kung saan ito ang pinakamahalaga niyang katangian na dapat malinang at gamitin upang makamit kanyang kaganapan. Magaling! Maraming salamat sa lahat ng nakilahok sa ating pagbabalik-aral. Naniniwala ako na natatandaan pa ang mga mahalagang punto sa ating nakaraang talakayan. Ngayon, handa na ba sa ating huling paksa na may pamagat na personal na pahayag ng misyon sa buhay? Simulan na natin ang talakayan. Noong nakaraang yan ay binigyan din natin ang personal na pahayag ng misyon sa buhay o PPMB. Ito ay katulad ng isang personal na kredo o isang motto na nagsasalaysay kung paano ninanais na dumaloy ang iyong buhay. Nagkaroon din kayo ng ideya kung paano ka makakagawa ng iyong sariling personal na pahayag ng misyon sa buhay sa isang halimbawa na ginawa ng isang guro tungkol sa kanyang personal na pahayag ng misyon sa buhay. Sa hapong ito, kayo ay bubuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Talagang malaman na ang pagbuo ng PPMB o na pahayag ng misyon sa buhay ay makapagbibigay ng direksyon sa iyong buhay upang sa pagtahak mo ng iyong misyon, patungo ng edukasyon ay maging malinaw na nakapagbibigay ito sa iyo ng kaganapan bilang tao. Ang pagkakaroon ng mga hakbang sa pagtupad ng personal na misyon sa buhay ay lubos na makakatulong upang matiyak ang tagumpay
Ilan sa mga dapat isaalang-alang sa paggawa ng mga hakbang ng pagtupad ng mga personal na misyon sa buhay ay mga sumusunod. Tiyakin kung ang papasyang gagawin ay makatutulong sa pag-abot ng iyong misyon. Mahalagang kilala natin ang ating sarili upang matiyak ang pagpili sa mga naisin sa buhay. Magtala kung kailan at gaano katagal gugugulin o gagawin ang mga hakbang upang magkaroon ng ideya sa tiyak na pag-abot ng mga personal na misyon. Sa paglikha ng personal na misyon sa buhay, makatutulong na magkaroon ka ng pansariling pagtataya o assessment sa iyong kasalukuyang buhay. Ang resulta nito ay magiging kapaki-pakinabang kung mapanagutang pasya at kilos. Narito ang mga dapat alang sa pansariling pagtataya. Una, suriin ang iyong ugali at katangian. Simulan mo ang paggawa ng iyong personal na misyon sa pamamagitan ng pagtatala ng iyong mga ugali at mga katangian. Ang pangunahin mong katangian ang magpapakilala sa iyo kung sino ka, paano ka naaapektuhan ng mundo na iyong ginagalawan, ano ang mahalaga, at paano ka kumikilos para sa iyong gagawin na pagpapasya. Ikalawa, tukuyin ang iyong mga pinahahalagahan. Kailangan maging maliwanag iyo kung saan nakabatay ang iyong mga pagpapahalaga. Kung nakatuon ang iyong lakas, oras at panahon. Ang iyong mga pinahahalagahan ang magiging pundasyon mo sa pagbuo ng PPMB o personal na pahayag ng misyon sa buhay. Ikatlo, ipunin mo ang mga impormasyon. Sa iyong mga impormasyon na naitala, laging isaisip na ang layunin paggawa ng personal na misyon sa buhay ay mayroong malaking magagawa sa kabuuan ng iyong pagkatao. Ito ang magbibigay sa iyo ng tamang direksyon sa landas na iyong tatahakin. Ang pagsulat ng MB ay hindi madalian o nabubuo lamang sa isang oras. Ito ay kailangan mong pagtayan, paglaanan ng sapat na oras o panahon, at ibigay mo ng buo ang iyong sarili sa iyong ginagawa. Sa oras na ito ay mabuo mo, ito ang magiging saligan ng iyong buhay. Magkakaroon ka ng babago sapagkat ang lahat ng iyong gagawin o iisipin ay nakabatay dito. Sa pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay, ito ay dapat nakatuon sa ano ang nais mo na mangyari sa mga taglay mong katangian at kung paano makamit ang tagumpay gamit ito. Ito naman ang mga hakbang sa pagsulat at pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Una, isulat kung ano ang pinaka-importante sa iyo. Umpisahan mo sa pagsasaalang-alang kung sino ka at ano ang nais mong mangyari para sa iyong sarili. Isulat kung ano ang importante sa iyo at ano ang pinakamadamdamin o passionate tungkol sa iyo. Isaalang-alang din kung ano o sino ang pinahahalagahan mo at kung paanong may koneksyon sa iyo ang tao
o bagay na iyong pinahahalagahan. Malinaw sa iyong pinaka-importanting layunin. Magbigay ng oras para magnilay at isulat ang iyong malaking personal at professional na layunin. Tanungin mo ang iyong sarili. Kung nga ba ang pinakamahusay na bersyon sa buhay mo ang makikita? Kasama ang iyong relasyon sa kapwa, ang iyong mga nakamtan sa buhay, at ang iyong karera sa buhay. Heto ang tanong na pwede mong itanong sa iyong sarili. Ano ba ang kalidad o katangian ang gusto mo maipamalas ng ibang tao para sa iyo? Saan nga ba tungo ang iyong karera sa buhay? Ano ba ang gusto mong makamtang propesyon? Ang gusto mong makamtan sa sarili mo o sa iyong komunidad? Humanap ng isang mapagkakatiwalaang tao. Maaaring matalik na kaibigan, kapamilya, mentor o guro na pwedeng kausapin at handang magbigay ng payo at makinig sa'yo. Itanong mo kung ano ang sa tingin nila ang pinakakalakasan mo bilang tao. Ano nga ba ang nakikita nila na mas kakaibang abilidad mo kumpara sa iba? Isaalang-alang mo ano at paano ka ilarawan ng ibang tao. Sumunod ng salita na naglalarawan sa iyong sarili kapag naiisip ka nila. Pang-apat, kilalanin at isaisip ang pamanang iyong maaaring iwanan. Mahalagang alamin o isaalang-alang ang legasiya o pamanang iyong maiiwan sa mundo at ang iyong kasanayan kung paano ito may sasagawa. May mga katanungan na maaari mong itanong sa iyong sarili upang makapagsigla. Ano bang nais mo na maging kakaiba sa sitwasyon ngayon sa darating pang panahon kapag ikaw ay wala na sa mundo? Ano bang minimithi o ninanais mong magawa, mabago at mapanatili na pangmatagalan? Sino ang gusto mong makinabang sa iyong kakaibang abilidad? Kasanayan, talento at talino. Ano o kaninong kasanayan o kaalaman maaaring magbase o magsangguni upang makamtan ang iyong gustuhan o minimithi ng iyong puso? Ano ang iyong isinasaalang-alang na halaga o purpose ng iyong buhay? Ano ang kakaibang abilidad, kasanayan, talento, talino, at katangian na maaari mong ibigay alay? Anong misyon o bisyon na kung saan ikaw ay nakakaramdam na ikaw ay nagaganyak o motivated? Sa pamamagitan nito ay handang-handa ka na upang makabuo ng iyong sariling personal na pahayag ng misyon sa buhay. Mahalagang tandaan, mga anak, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, mahalagang malaman na ang pagbuo ng PPMP o personal ng misyon sa buhay ay makapagbibigay ng direksyon sa iyong buhay. Upang sa pagtahak mo ng iyong misyon
patungo sa iyong bukasyon ay maging na nakapagbibigay ito sa iyo ng kaganapan bilang tao. Ulitin ko, mahalagang malaman na ang pagbuo ng PPMP o personal na pahayag ng misyon sa buhay ay makapagbibigay ng direksyon sa iyong buhay upang sa pagtahak mo ng iyong misyon patungo sa iyong bukasyon ay maging linaw na nakapagbibigay ito sa iyo ng kaganapan bilang tao. Ikalawa, dapat isaalang-alang na sa paggawa ng mga hakbang sa pagtupad ng mga personal sa buhay ay ang mga sumusunod. Una, tiyakin kung ang pagpapasyang gawin ay makatutulong sa pag-abot ng iyong misyon. Ikalawa, mahalagang kilala natin ang ating mga sarili upang matiyak ang pagpili sa mga naisin sa buhay. Ikatlo, magtala kung kailan at gaano katagal gugugulin o gagawin ang mga hakbang upang magkaroon ng ideya sa tiyak na pag-abot ng mga personal na misyon. Ulitin ko, dapat isaalang-alang sa paggawa ng mga hakbang sa pagtupad ng mga misyon sa buhay ay ang mga sumusunod. Tiyakin kung ang pagpapasyang gagawin ay makatulong sa pag-abot ng iyong misyon. Ikalawa, mahalagang kilala natin ang ating sarili upang matiyak ang pagpili sa mga naisin sa buhay. Ikatlo, magtalan at gaano katagal gugugulin o gagawin ang mga hakbang upang magkaroon ng ideya sa tiyak na pag-abot ng personal na misyon. Ikatlo, sa pag-alang-alang mo sa iyong mga pansariling pagtataya ay kailangan mong suriin ang iyong ugali at katangian. Tukuyin ang iyong mga pinahahalagaan at tipunin mo ang mga impormasyon. Ulitin ko sa ikatlo, sa pagsasaalang-alang mo sa iyong mga pansariling pagtataya ay kailangan mong suriin ang iyong ugali at katangian. Tukuyin ang iyong mga pinahahalagaan at tipunin mo ang mga impormasyon. At sa ikaapat, sa mga hakbang na sa pagsulat ng iyong personal na misyon sa buhay or PPMP ay isulat mo ang pinaka-importante. Maging malinaw sa iyong layunin. Humanap ng mapagkakatiwalaang tao at kilalanin at isaisip ang pamanang maaaring iwanan. Ulitin ko sa panghuli, sa mga hakbang sa pagsulat ng iyong personal na misyon sa buhay, ay sulat mo ang pinaka-importante. Maging malinaw ka sa iyong layunin, humanap ka ng makapagkakatiwalaang tao, at kilalanin at isaisip ang pamanang iyong maaaring iwanan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Hoy, masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pagkikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Ito ay tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sakang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Narito ang panuto. Isulat ang salitang tama kung ang pangungusap ay nagsasaad ng wastong pahayag. Kung ang pangungusap naman ay nagsasaad ng di wastong pahayag, isulat ang salitang mali. Una, sa pagbuo ng konstansya
ng personal na pahayag ng misyon sa buhay o PPMB, ay nalaman niya na ito ang magbibigay direksyon sa kanyang buhay sa pagtahak sa kanyang misyon patungo sa kanyang bukasyon hanggang sa pagtas ng kanyang kaganapan bilang tao. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. Ikalawa, sinunod ni May ang sinasabi ng kanyang guro na sa paggawa ng kanyang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay lubos na makatutulong ito upang matiyak ang tagumpay. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay magaling. Ikatlo, naniniwala si Christine na hindi na kailanman pwedeng baguhin ang kanyang ginawang personal na pahayag ng misyon sa buhay. Kung ang iyong sagot ay mali, ikaw ay mahusay. Ika-apat, sinimulan ni Eduardo ang paggawa ng kanyang PMP o personal na pahayag ng misyon sa buhay sa pamamagitan ng pagtatala ng mga score sa paglalaro ng Mobile Legend at pagtitiktok. Kung ang iyong sagot ay mali, ikaw ay magaling. Kaibigan, sa ikalima naman pala, kaibigan naman ni Angel si Ashley at sa paggawa ni Angel ng kanyang EMP ay isa si Ashley sa mga taong pinagkakatiwalaan niya dahil handa itong makinig sa mga saya at hinaing sa buhay. Kung ang iyong sagot ay tama, magaling! Binabati ko kayo lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha niyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Muli, mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling, mahusay at mabuting tao. Panalangin ko na anumang konsepto o higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw nito ay inyong may sasabuhay sa araw-araw. Mula sa amin sa inyong mga naging guro sa edukasyon sa pagpapakatao at homeroom guidance program, baitang siyam sa taong patroang itong 2021-2022 ay nagpapasalamat sa Diyos sa pagkakataong maging instrumento ng kanyang pagmamahal at inspirasyon sa pamamagitan ng pagsasayumpapawid. Sa aming mga leaders at ang mga guro sa Schools Division of Tarlac Province, sa oportunidad na inyong ibinigay sa amin na maging bahagi ng Project Shine, Aral TarlakHenyo, indeed, the entire learning experience ay namumutangin. Kudos! Sa DCTC, Radyo Filipino, Tarlac, Management and Staff, pagpupugay sa guidance, technical assistance and leadership, well appreciated po. Sa aming pamilya na aming fan at sa inyo mga anak na masugid naming taga-subaybay sa pagpagputo sa radyo at telebisyon, ang aming pagbati at paghanga. Ako ang inyong guro sa ESP Baitang Siyam, Ginang Janet Bilamasan, na nagpapala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together.
Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radyo Filipino Tarlac. Hello my dear learners, this is teacher Jeremy Villanueva broadcasting live from Camiling Tarlac, your teacher broadcaster in Science 9. How are you my dear learners? I am so glad to be with you once again. Fasten your seatbelts for we are about to explore this wonderful world of science. Be prepared for a fun way of learning, even at the comfort of your homes. Thank you for tuning and participating via Facebook Live. Feel free to use the comment section for your queries and additional insights as we learn together. A friendly reminder from Teacher Jeremy, make sure that you are on your most comfortable learning place and are geared with your learning activity sheets in science, of course with your compendium of notes and your pen and paper. With that, my dear learners, if you are ready, let's now have the continuation of our discussion about how electrical energy is generated, transmitted, and distributed. So before we proceed with today's topic, let's have a short review of our previous lesson. This is to test your understanding on the basic concepts of electrical energy transmission, generation, and distribution. Are you ready, my dear learners? Great! So I have prepared a 6-item review piece and let's try to answer the following. I will read the directions for you to be guided as we have our review. So here we go. Directions. Use the words on the box to complete the paragraph below. We have the words power plant, transformer, distribution, generation, wires, and transmission. Again, we have the words power plant, transformer, distribution, generation, wires, and transmission. Okay, here is the paragraph. Okay, so electrical energy is produced in the blank. This process is called electrical blank for number 2. Thus, electricity is then transmitted through high tension blank, and then
to the blank, where voltage is either increased or decreased to a desired value. This is called blank for number 5. So the entire process is involved in electrical power generation, transmission, and blank. Okay, let's see if you got the correct answers. So for number 1, electrical energy is produced in the number 1, it's power plant. Okay, for number 2, this process is called electrical. For number 2, we have for number 2, we have the word generation. Okay, who got it right? Good job. So thus, electricity is then transmitted through high tension. For number 3, the correct answer is wires. And then to the transformers. For number 4, where voltage is either increased or decreased to a desired value. This is called transmission for number 5. So the entire process is involved in electrical power generation, transmission, and for number 6, we have distribution. Okay, so it seems that you are really understood your previous lesson, and for that, my dear learners, congratulations. So how about those who didn't? Well, you can still do your best next time. Good luck! Okay, so you may now get your self-learning module and your learning activity sheets in Science 9. Listen carefully and jot down important notes. For today's lesson, we will be having a deeper understanding about step-up and step-down transformers. This topic will help you explain how electrical energy is generated, transmitted, and distributed. Okay, as we begin our discussion for today, let's have the pretest to check your prior learning. Okay, so directions. Choose the letter of the best answer. Write your answer on a separate sheet of paper. So I'll give you 5 seconds to answer each item number. Are you ready? Alright, so let's begin with item number 1. Okay, for number 1, a device that increases or decreases electromotive force input, which is also consists of coils, magnets, and iron core. So we have, for letter A, we have motor, B, breaker, C, generator, and D, transformer. Again, for letter A, we have motor, B, breaker, C, generator, and D, transformer. Okay, so the correct answer is letter D, transformer. Alright, so let's now have item number 2. So this type of transformer has more loops in the secondary coil than in the primary coil. So we have letter A, mixed, B, simple, C, step up, or D, step down. Again, mixed for letter A, B, simple, C, step up, and D, step down. So the correct answer is letter C, step up. Alright, my dear learners, I see that you are very eager to learn about our topic for today. Okay, let's now have number 3. Okay, the current in the secondary coil in a step-up transformer is blank in the primary coil. A, doubled, B, increased, C, decreased, or D, kept constant. Again, A, doubled, B, increased, C, decreased, and D, kept constant. Okay, the correct answer is letter C, decreased. Alright, so let's have number 4. For number 4, the input in a POS transformer is 2,300 volts. If it has 25,000 turns in the primary coil, how many turns must the secondary coil have if it is to deliver 220 volts to the consumers? Letter A, we have 2,391 turns. B, 2,693 turns. Letter C, 3,000 turns. And D, 3,100 turns. Alright, very good, my dear learners. The correct answer is letter A, 2,391 turns. And for the last number, good luck! Okay, so listed below are some ways to minimize power loss in generation, transmission, and distribution of electrical energy, except A,
Inadequate size of conductor is used in the distribution line. B, we have prepaid energy meter should be installed in major theft areas. Letter C, electricity generated in power stations is raised to a very high voltage for transmission. And D, replace all 11 kilovolt feeder lines and 3-phase distribution lines with hardcore plastic cables. Alright, that's right, my dear learners. The correct answer is letter A. Right, so it seems that you are now ready for our discussion this afternoon. Okay, my dear learners, our lesson for today is all about step up and step down transformers. Okay, so have you ever wondered how we can have electrical powers at home, in school, or in your vehicles? So we have several sources of electrical power such as hydropower, solar energy, wind energy, and many more. So in the Philippines, coal is still the main source of electrical power. Right? So but how are these energies from these sources be generated, transmitted, and distributed to consumers? So let's find out. So our learning objectives for this lesson are the following. Number 1, to describe transformers. Number 2, differentiate step-up and step-down transformers. Number 3, solve sample problems on transformers. And number 4, cite ways to maximize power loss in generation, transmission, and distribution of electrical energy. Okay, so observe the picture on your screen, my dear learners. Alright, so are you familiar with them? Where can we usually see them? That's right, my dear learners, those are transformers, and we usually see them outside in our electric posts. Okay, we have a deeper understanding about transformers as we continue with our discussion for this afternoon. Alright, so what are transformers? Okay, transformer is a device that increases or decreases electromotive force input, which consists of coils, magnet, and iron core. Okay, take note, my dear learners, they do not generate electrical power, but instead, they transfer electrical power from one alternating current to another. So the process starts when an electrical current enters a transformer. So we have two types of transformers. We have step-down and step-up transformer. Let's first have step-down transformer. Okay, step-down transformers, they are used to decrease voltage. They has fewer turns on the secondary side than on the primary side. They can be found around homes such as appliances and mobile chargers. Okay, so in addition, step-down transformers have turns on the primary side but few on the secondary side. They has high voltage on the primary side but low on the secondary side. Lastly, it contains low current on primary but high current on the secondary side. Right, so next we have the step-up transformer. Okay, step-up transformers are designed to increase voltage from primary to secondary voltage. Okay, they are applied by power plants, so a few hundred volts to tens of kilovolts. Okay, so they, aside from that, step-up transformers has low voltage, has few turns on high current on the primary side. So on the secondary side, meanwhile, it contains high voltage, many turns, and has low current. Okay, so power companies use step-up transformers to increase voltage to facilitate long-distance power transmission. The voltage are then reduced by step-down transformers for local sale distribution. So transformers can also be used to isolate an electric current from another electric power source. Okay, so next, the ratio of the input voltage or VP to output Vs is equal to the ratio of the number of turns in the primary NP to the number of turns in the secondary or NS. Again, we will use the abbreviation VP for input voltage, Vs for output voltage, NP for the number of turns in the primary side, and NS for the number of turns in the secondary side. Thus,
VP divided by VS is equal to NP divided by NS. Okay, so applying the concept of cross multiplication, we can have the following derived formula. For VP, we have VP is equal to NP multiplied by VS divided by NS. For VS, VP is equal to VP multiplied by NS divided by NP. Okay, NP is equal to VP multiplied by NS divided by VS. And for NS, NS is equal to NP multiplied by VS divided by VP. Okay, so let's have this first example. Right, so a transformer has 50 turns in the primary and 1000 turns in the secondary. What terminal voltage will it have in the secondary if it carries 110 volts in the primary side? Okay, as usual, my dear learners, the first step that we're going to do is to identify what are the given in the problem. So then, what is told for you to solve? So in the sample problem, you're told to solve for the secondary voltage. So we have here the given values. VP is equal to 110 volts. NP is equal to 500 turns, 50 turns rather, and S is equal to 1000 turns. And then we will find the value of VS. And here, the formula that we're going to use to solve the problem is VS is equal to VP multiplied by NS divided by NP. Okay, then the next step is substitution. Okay, and in the solution, just do mathematical operations to get the answer. So we have here VS is equal to 110 volts multiplied by 1000 turns divided by 50 turns, and we have the final answer, VS is equal to 2200 volts. Okay, so let's have the second example. This time, you can write your answers on your notebook or you can type in your answer in the comment section. Okay, so let's have sample problem number 2. A transformer has 750 turns in the primary and 920 turns in the secondary. What is the primary voltage of the transformer if it has 480 volts in the secondary? Okay, again, we have the given values there. VS is equal to 480 volts. We also have NP is equal to 750 turns. NS is equal to 920 turns. And we will find the value of VP. Right, so here is the formula that you're going to use to solve the problem. Okay, the formula, VP is equal to NP multiplied by VS divided by NS. Again, applying the concept of mathematical operations, we now arrive at the final answer. Okay, solution, VS is equal to 750 turns multiplied by 480 volts divided by 920 turns equals, our final answer is 391 volts. Alright. So next we have, power plants use step-up transformers to increase voltage. Okay, as seen on the picture, from 12,000 volts of electrical energy generated from power plant, it became 240,000 volts. Then it will be used by high voltage transmission lines. It will be transmitted then to step-down transformers in substations. And then finally, it will be distributed to households. Okay. A major advantage of using transformer in case in which is the voltage can be charged or changed as electrical energy when passed from primary to secondary. So there are several ways on how to reduce commercial losses, such as number 1, to replace all 11,000 kilovolt feeder lines and 3-phase distribution lines with hardcore plastic cable. Aside from that, prepaid energy meters should be installed in major theft areas. Alright, so my dear students, we will learn more about the electrical energy generation, transmission, and distribution next time. And of course, Teacher Jeremy would like to test if you really understood our topic for today. I have prepared an activity for you. So are you ready? Great! So here we go. So the activity is entitled Solve Me If You Can.
Okay, I will read the directions for you to be guided. So here's the directions. Read the given problems carefully. Solve each problem using the formula introduced in the lesson. Okay, let's have question number 1. Number 1. Hi, I am a transformer. I have the power to change my 220 volts to 400 volts. I have a wire word around me with 50 turns. What's my coil and at the other core? Okay, let's have number 2. Okay, so we are going to again write the given, the formula, the solution, and the final answer. But before that, let's have number 2 first. Number 2, give me the best of your voltage using my wire of 2,000 turns and increase of my wire to 3,000 turns. I am powerful from my voltage source of 300 volts. Alright, so let's see if you got the correct answers. For number 1, what are the given values for number 1? We have VP is equal to 220 volts, VS is equal to 400 volts, and P is equal to 50 turns. And then find the value of NS. Okay, formula. NS is equal to NP multiplied by VS divided by VP. And the solution, NS is equal to 50 turns multiplied by 400 volts divided by 200 volts is equal to, we have the final answer, NS is equal to 100 turns. Okay, let's see for number 2. So we have the given values. NP is equal to 2,000 turns, NS 3,000 turns, VP 300 volts. Find, or we are looking for the value of VS. So using the formula, VS is equal to VP multiplied by NS divided by NP. So the solution, VS is equal to 300 volts multiplied by 3,000 turns divided by 200 turns. And then for the final answer, we have VS is equal to 450 volts. Alright, so how was your performance on the given activity, my dear learners? Did you get the correct answers? Now, let's sum up what we have learned for today. Alright, so our transformer is a device that increases or decreases electromotive force input, which consists of coils, magnet, and iron core. Take note, they do not generate electrical power. They transfer electrical power from one AC to another, and the process starts when an electrical current enters a transformer. Next, we are able to differentiate a step-up and step-down transformer. Under step-up transformer, they are designed to increase the voltage from primary to secondary. They are also applied by power plants, a few hundred volts to tenths of millivolts, while step-down transformers are used to decrease voltage. They have fewer turns on its secondary side than on its primary side. They can be found on many places around homes, such as appliances and mobile chargers. Right, so we will learn more about the ways on how electrical energy is generated, transmitted, and distributed next session. Of course, again, Teacher Jeremy would like to test if you really understood our lesson for today. I have prepared a wrap-up activity for you. So are you ready? Great, so here we go. So the activity is a wrap-up again of what we have tackled this afternoon. So the directions, you must compare figure A and B. So write your answer on the table below. Okay, so we have there figure A and B. So we have to compare the figures A and B in point of comparison, the number of turns in the primary coil relative to the secondary coil, the voltage at primary coil relative to the secondary coil, the current at primary coil relative to the secondary coil, the function for number 4 and number 5, the type of transformer. Okay, so let's see. For figure A, for number 1, figure A has few turns, while figure B has more turns. Okay, for number 2, they have low
voltage at primary coil relative to the secondary coil, while figure B has higher voltage. For number 3, high current at primary coil on figure A and low in figure B. For number 4, figure A is used or are used to increase voltage, while figure B are used to decrease voltage. For number 5, figure A is a step-up transformer, while figure B is a step-down transformer. Alright, so how did you find the activity, my dear learners? So I am so happy that all of you are listening well and are participating in our lesson for today. So to further enhance your learning from today's lesson, I'll give you a task that you can do at home. Is that okay? Alright, so good luck! So the activity is entitled Help Me Reduce. Your task is to conduct an interview in your neighborhood on how they reduce transmission and distribution losses of electrical energy in their homes. Again, you must conduct an interview in your neighborhood on how they reduce transmission and distribution losses of electrical energy in their homes. Okay, so thank you so much, class, for listening. Another chapter in this learning journey has been unlocked. I hope that you had a great time learning with me. So if you have clarifications or questions about our topic for today, feel free to contact me at 0948-0522-805. Again, do not forget to like our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. Once again, this is Teacher Jeremy Villanueva, your anchor teacher in Science 9. Remember our hashtags, hashtag Aral TarlakHenyo, hashtag Arangat Tarlac, hashtag Shine Tarlac, hashtag Lead Tarlac. See you again next time. Bye-bye! Ang dagdag na 2 taon sa high school ay malaking bahagi ng programang K-12 sa ating bansa. Pinag-aralan ng mabuti ng Kagawaran ng Edukasyon o DEPED ang nilalaman at paraan ng pagkatuto sa 2 taong ito na tinatawag ngayong senior high school. Sa pamamagitan ng senior high school, tinitiyak ng DEPED ang kalidad ng edukasyon na may malinaw na patutunguhan anuman ang iyong pag-aralan. May 15 core, 7 applied at 9 na specialized subjects ang senior high school. Sa kabuuan, may 31 subjects ang senior high school. Katumbas ito ng 4 na semestre na may 2 quarter bawat semestre. Ang mga paksa sa bawat aralin ay mahalaga upang maihanda ang mga mag-aaral sa 4 na curriculum exit gaya ng kolehiyo, trabaho, middle-level skills development at negosyo. Kahit anong track ang piliin ng isang mag-aaral, maaari siyang magpatuloy sa alinman sa 4 na posibleng curriculum exit. Mayroong 4 na track ang senior high school. 1. Academic track. 2. Technical Vocational Livelihood track. 3. Arts and Design track. At 4. Sports track. Mahalagang tandaan na hindi lahat ng paaralan ay kumpleto ng lahat ng tracks at strands. Kailangang suriing mabuti ng mga magulang at mag-aaral kung anong track o strand ang mayroon sa kanilang lugar na naaayon sa iba't ibang konsiderasyon gaya ng hilig, interes, kakayahan ng mag-aaral at marami pang iba. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na senior high school sa inyong lugar upang malaman ang kanilang ino-offer na tracks at strands. Upang matulungan ng mga mag-aaral na maunawaan ang pagpaplano sa kanilang hinaharap, ang Department of Education ay naglunsad ng Homeroom Guidance, kung saan nakapaloob ang Career Development Domain. Tumutulong itong mahubog ang mga mahalagang kaalaman, kasanayan, pag-uugali at pagbubuo ng mga plano at desisyon para sa kanilang buhay. Kung kayo ay may mga katanungan o paglilinaw tungkol sa senior high school tracks and strands,
Maaari kayong makipag-ugnayan sa inyong career guidance advocate o guidance counselor. Hangad namin ang inyong tagumpay. Alam niyo ba na ang first Filipino Olympic medalist ay si Teofilo Ildefonso? Siya ang kauna-unahang Pinoy at Southeast Asian na nakasungkit ng Olympic medal sa swimming division. Tungong Pidig, Ilocos Norte, nagsimula siyang sumali sa mga paligsahan noong 1921 at nakaipon ng halos 100 medals. Noong World War II, nakipaglaban din siya sa mga Hapon at nakaligtas sa Bataan Death March. Ngunit binawian siya ng buhay sa Capas Concentration Camp at hindi na muli natagpuan ang mga labi nito. Alam niyo na, yan ang first Filipino Olympic medalist. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Filipino Tarlac. We are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I am Renilyn Eliapitan, your mathematics broadcaster for today. Today, we are going to continue our enrichment activity on problem solving involving triangle trigonometry. Once more, your knowledge, skills, and understanding, as well as your values such as patience, endurance, and accuracy will be put to test by answering the problems that I will give you. I hope you will do your best and show that despite the changes of learning delivery that we have today, brought about by the continuous threat of the pandemic, you can still manage to learn using the different learning modalities that we have right now. So in advance, I would like to congratulate all of you for a job well done for the school year 2021-2022, because you are about to reach the finish line and eventually will move on to your grade 10 level. At the end of this lesson, you are going to learn to solve real-life problems involving right triangles using the trigonometric ratios. Number 2, use concepts of trigonometric ratios and angles of elevation and depression to solve problems. And number 3, to solve real-life problems involving right triangles with patience and accuracy. Are you excited to do another challenging activity on problem solving? I hope you do, because your teacher may give you additional points in your active participation in our enrichment activity. So are you ready, guys? Please bring out your paper or notebook, your pen or your ball pen, as well as your scientific calculator. So you answer also in your comment box.
To those who are listening over the radio and watching on TV, please try your best to answer the problems too. So the first 4 questions for you to answer has 3 points each as a score, and they are answerable within 15 seconds. Let's begin. Question number 1. Classify each of the 3 angles in the figure below as an angle of elevation, an angle of depression, or neither. The figure is a right triangle, and that is triangle ABC, where its side AB is perpendicular to side BC at point B as their common vertex. Ready? Go! Okay, time is up. The correct answers are angle A is neither, angle B is neither also, and angle C is the angle of elevation. That's easy, right? Now let's move on to the second question. Classify each of the 3 angles in the figure below as an angle of elevation, an angle of depression, or neither. The figure is a right triangle REN, where side EN is perpendicular to side ER at point E as the common vertex. Ready? Go! Okay, time is up. Here are the answers. Angle E is neither, angle N is neither, and angle R is the angle of depression. Did you get it right? Very good. Now let's go to question number 3. Question number 3 has 2 questions to answer. 2 questions. Consider the following problem which Anna and Ray are both trying to solve. It states that a cat who has climbed the tree looks down at the dog at a 28-degree angle of depression. If the dog is 34 meters from the base of the tree, how high up is the cat? In today's activity, you are going to have an error analysis. The first steps of their work are shown below. Analyze their work. Anna illustrated the problem by drawing a right triangle whose vertical side is the x, which represents the height of the tree, and the horizontal side, which represents the distance of the dog from the base of the tree, which is 34 meters. Then she put 28 degrees on the angle formed by the vertical side and the hypotenuse. The equation she formed is tangent 28 degrees equals 34 over x. On the other hand, Ray also had illustrated the problem just like Anna, but he put the 28-degree angle between the horizontal side and the hypotenuse with the equation tangent 28 degrees is equal to x over 34. Whose work is correct? That is the question that you are going to answer. Is it Anna's work or Ray's work? Ready, go. Okay, time is up. The correct answer is Ray's work. Why? Because since 28 degrees is an angle of depression, it could be placed as an angle of elevation. So now let's proceed to the follow-up question. How high up is the cat? How high up is the cat? Please answer it in 15 seconds. Time is up.
Using raised illustration, the answer is the cat has climbed up approximately 18 meters. So to solve this one, you use the equation tangent 28 degrees equals x over 34. So by cross multiplication, you get x equals 34 multiplied by tangent 28 degrees. Okay, multiplying the value of tangent 28 degrees to 34, you will arrive at 18.08 meters, and that is approximately 18 meters. Well, the previous questions were given to test your critical thinking and reasoning skills. Did you like it? I hope so. On my next two questions, this will enhance your process skills and your speed in solving. So fasten your seatbelt, apply the steps to follow in solving word problems so that you can answer accurately. Now the next questions has 10 points each and answerable within 2 minutes. Wow, that's a lot of time, so be patient. Now let's proceed to the next question. Question number 4. Arnel, whose eyes are 6 feet above the ground, is standing 36 feet away from the base of a building, and he looks up at a 50-degree angle of elevation to a point on the edge of the building's roof. To the nearest foot, how tall is the building? Ready, go! Okay, time is up. The building has a height of 48.90 feet or approximately 49 feet. Let me show you the illustration or the solution. So first, we must illustrate the problem so that you can analyze it fast. So with that, you should represent the unknown by variables using y as the leg of the right triangle and h as the height of your building. So to solve that, you may use tangent 50 degrees equals y over 36. So with that, you can solve for y, the height of or the leg of the right triangle. So getting the value of your tangent 50 degrees, which is 1.19775 multiplied by 36, you will get 42.90 feet. How will you get the height? Just simply add 6 to y, so we have 48.90 feet or approximately 49 feet. With that, you may use also your RS plus C by solving this one. Okay,
So now let's proceed to the next problem. A pilot is traveling at a height of 35,000 feet above level ground. According to his GPS, he is 40 miles away from the airport runway, as measured along the ground. At what angles of depression will he need to look down to spot the runway ahead? Note that 40 miles is equivalent to 211,200 feet. Okay, please take your time to answer. Okay, time is up. Did you get the correct answer? Excellent. Our answer is 9.41 degrees. Again, this is solved by using the tangent ratio. So the first step that you should do is to sketch the situation so that you can analyze it easily. And then represent the unknown, which is the angle of depression by x, the variable x. And then with that, you can use the equation tangent x degree is equal to 35,000 feet over 40 miles. Substituting or getting the equivalent of 40 miles to feet, we need to use that so that we have a uniform unit. So we have 35,000 divided by 211,200. To get the value of x, let's take the inverse of the tangent function. So that is arctan 35,000 over 211,200. So we have the value of x as 9.41 degrees. Did you get that, dear learners? How was it? Did you have a difficulty in solving? Well, what I can say is the secret of solving word problem is following steps or procedures. That is also being obedient to rules. And if you think your brain is getting hurt, use it and make it strong. For our brain is just like a muscle. It needs practice or exercises. As Einstein said, think no matter how much it hurts. Do you agree with that? I do agree. Now let's proceed to the next problem. And these problems are interrelated to each other. If you will not get the first answer to the question, then you cannot get the next. So let's have question number 6. An observer on the ground looks up to the top of a building at an angle of elevation of 30 degrees. After moving 50 feet closer, the angle of elevation is now 40 degrees.
Consider the diagram below. Answer, letter A. Set up an equation representing the situation from the first vantage point. When we say vantage point, that is the position from which you will see well. Your equation will incorporate the 30-degree angle, the x, the y, and the 50 feet. Ready? Go! Okay, time is up. The correct answer is tangent 30. Tangent 30 degrees is equal to y over 50 plus x. Let's have question B. Another set up an equation representing the situation from the second vantage point. Your equation will incorporate the 40-degree angle, the x, and the y. So, answer it within the time limit. Go! Okay, time is up. The answer is tangent 40 degrees is equal to y over x. For letter C question, you now have the two equations in two variables. Solve them simultaneously to determine the value of x, which is the distance from the second vantage point to the base of the building. You have 2 minutes to answer. Ready, go! Okay, time is up. The correct answer is 110.3 feet. I hope you got it. Here is the solution. So, with the given two equations, you will just express them in terms of y. So, we have those two, and then we can use one equation to substitute the other. So, we have now x tangent 40 degrees is equal to 50, quantity 50 plus x times tangent 30 degrees. Performing the indicated operation, you will arrive at
x equals 50 times tangent 30 degrees over tangent 40 degrees minus tangent 30 degrees, and that is eventually 110.3 feet. Now let's move to the last question. Using the x value to solve for y, the height of the building. Solve for 30 seconds. Go! Okay, time is up. The correct answer is 92.5 feet. If you get it right, that's amazing. So this is the solution. Just get the simple equation of the tangent ratio and then substitute the x and then solve for y. By cross multiplication, we have y equals 92.5. Well done, grade 9 learners. You have experienced how to solve different problems today with some degree of difficulty. How many numbers you got correctly? How many points did you get? I hope you have done your best to learn, not only to get the highest point you aim for. Well, that is all for today, and this is the last activity we have this school year. I hope you learned a lot from our remote learning and praying that you will not forget all that you have learned in problem solving, because this is the most important skills that you need in mathematics, which you need to develop in this 21st century learning. Once again, I am Renilyn A. Liapitan, your mathematics anchor teacher, bidding you goodbye temporarily for we may meet again next school year. Thank you, everyone. Till next time, keep safe and God bless us all. Travel to Herona and see how big North Shine has grown. Doon nga ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Alam niyo ba
na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanaghana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Daluyan ng karunungan, pandayan ng kahusayan, pinayaman at salukan para sa dalisay na kaalaman, sandigan ng batang Tarlakenyo, edukalidad ang hatid serbisyo. Muling sumasahimpapawid ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at kasabay na naririnig sa talapihitan ng inyong mga radyo sa DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac. Mapagpalang araw Tarlac, mapagpalang araw mga kabataang TarlakHenyo. Ako, ang inyong kapantas, Ginang Joannalyn L. Flores, ang inyong podcaster para sa asignaturang Filipino ng ika-9 na baitang. Tara! Samahan ninyo ako sa loob ng 25 minutong talakayan sa asignaturang Filipino. Kamusta mga kapantas? Panibagong araw na naman ang ating pagsasaluhan at hatid nito ang mga bagong kaalaman na ating matututuhan. Ngunit bago natin umpisahan ay nais ko munang ipaalala ang mga dapat isagawa sa episode na ito. Ito ang 3M. Makinig, manood habang kayo'y nasa komportableng posisyon. Makilahok ng aktibo sa mga ay para kayo ay lubos na matuto. Handa ka na bang matuto? Kung ikaw ay handa na, humanap ng maaliwalas at komportableng lugar. Huwag din kalilimutang ihanda ang compendium, malinis na papel, panulat at higit lalo ang iyong sarili upang marinig at maunawa ang mabuti ang ating aralin ngayong araw na ito. Bago natin simulan ang isang mabungang aralin, ay nais ko munang tayo ay magbalik tanaw sa nakaraang aralin na tinalakay ni Binibining Rubilin di Maglalang. Ano ang paksang kanyang tinalakay?
mahusay. Ang kanyang tinalakay ay patungkol sa mga ekspresyong nagpapahayag sa paghahambing at pagbibigay ng opinyon. Ano-ano naman ang mga salitang ginagamit kung ikaw ay magbibigay ng opinyon? Tama, ito ay ang kung ako ang tatanungin, kung hindi ako nagkakamali, sa aking palagay, sa tingin ko, sa totoo lang, sa aking pananaw. Napakahusay! Ako ay nagagalak sapagkat naalala niyo pa ang nakaraang aralin. Naway, ang mga pahayag ng pagbibigay ng opinyon ay tumimo sa inyong isipan at magamit sa mga susunod na pakikipagtalastasan. Matapos ang talakayan, kayo ay inaasahang makapaghambing ng mga katangian ng isang ina noon at sa kasalukuyan, batay sa napanood na dulang pantelebisyon o pampelikula, at maipaliwanag ang kahalagahan ng pagtupad sa tungkulin ng ina at ng anak. Bago tayo magtungo sa ating talakayan, tayo muna ay maglaro ng pamosong laro na 4 picks, 1 word. Paano ito? Magpapakita ng 4 na larawan lamang at ibibigay nyo ang mga salita na kaugnay na mga larawang ito. Anong salita ang maiugnay sa mga larawan? Kung ang sagot nyo ay direktol, ikaw ay tama. Anong salita ang maiuugnay sa mga larawan? Kung ang inyong sagot ay artista o aktor, ikaw ay tama. Anong salita ang maaaring iugnay sa mga larawang ito? Ang sagot mo ba ay dulang pantelebisyon? Tama ka muli. Nagagalak ako at agad ninyong nakuha ang nais ipakita ng mga larawan. Ang mga larawang ito ay may kinalaman sa ating araling tatalakayin maya-maya lamang. Alam mo ba na ang dula ay isang uri ng panitikan? Oo, tama ka sa iyong narinig. Ang dula ay isang uri ng panitikan na hahati ito sa ilang yugto na maraming tagpo. Ang dula ay nahahati sa ilang yugto na maraming tagpo. Ano sa tingin mo ang layunin ng dulang pangtanghalan? Mahusay! Ang layunin nito ay itanghal ang mga tagpo sa isang tanghalan o entablado. Ano naman ang tawag sa paglabas-masok sa tanghalan ng mga tauhan? Tama! Ang tawag dito ay tagpo. Ang mga taong dalubhasa sa larangan ng pagsusulat ng mga dulang itinatanghal ay tinatawag na dramaturgo, mandudula, at dramatista. Ang dulang pantelebisyon ay binubuo ng mga gumagalaw na larawan at tunog na lumilikha ng kapaligiran at mga karanasang malapit sa katotohanan. Mayroon na bang ideya kung ano ang mga sangkap na kinakailangan upang makabuo ng isang dulang pantelebisyon o pelikula? Tama! Kinakailangan natin ng nilalaman o kwento, dialogo, mga tauhan, disenyong pangproduksyon, tunog o musika, sinematografiya, at direksyon. Narito ang ilang sangkap ng dulang pantelebisyon. Makinig maigi. Ang una ay tungkol sa nilalaman o kwento. Dito, nakapaloob ang kaisipan o mensahe ng palabas. Ito ay nakatotohanang paglalahad ng kalagayan ng mga tauhan at mga pangyayari sa kanilang buhay. Muli, nakapaloob ang kaisipan o mensahe ng palabas sa nilalaman o kwento.
Ang susunod naman dito ay ang dialogo. Ito ang sagutang pag-uusap ng mga nagsisiganap. Ito rin ang linyang ibinibitawan ng bawat karakter sa palabas. Muli, ang dialogo ay sagutan ng mga nagsisiganap. At isa sa pinakamahalagang sangkap ay ang mga tauhan. Sila ang mga nagsisiganap sa palabas, mga nagbibigkas ng dialogo at nagpapakita ng iba't ibang damdamin. Muli, ang tauhan ay ang mga nagsisiganap sa palabas. Hindi rin naman magiging buhay ang pelikula kung walang disenyong pangproduksyon. Tumutukoy ito sa pook o tagpuan, make-up at kasuotan, at iba pang kagamitan sa dulang pantelebisyon. Ang disenyong pangproduksyon ay tumutukoy sa tagpuan, make-up o kasuotan. Higit din nagiging makatotohanan ang pelikula kung ito ay lalapatan ng tunog o musika. Napapalitaw nito ang kahulugan sa bawat mahahalagang tagpo o damdamin. Pinatitita nito ang atmosfera at damdamin. Ang musika ay nagpapalitaw ng mahahalagang tagpo o damdamin. Ito ang masining na pagpoposisyon ng anggulo at mga pwesto ng larawan na mapapanood sa isang pelikula. Sinematografiya ang tawag dito. Tumutukoy din ito sa pag-iilaw, komposisyon, galaw, at iba pang teknik na may kaugnayan sa kamera. Muli, ang sinematografiya ay ang pag-iilaw, komposisyon, galaw, at iba pang teknik. At ang direksyon naman ay nagpapakita kung paano pinagsasanib ng direktor ang lahat ng sangkap ng dulang pang-pelikula o pan-telebisyon. Natalakay na natin ang sangkap ng dulang pan-telebisyon o pan-pelikula. Naalala niyo pa ba ang mag-iinang Basilio, Crispin at Sisa? Sila ay nakilala natin ng lubusan sa Kabanata 60, ang Noche Buena. Hayaan niyong ipaalala ko muli ang mga pangyayari sa kabanatang ito. Sa isang kubo sa dampa na nakatayo sa bundok, ay doon namamalagi si Basilio na natagpuan ng isang pamilya. Nang magpaalam na umuwi, pinayagan naman siya ng mga ito. Samantala, Noche Buena sa San Diego. Ngunit, kapansin-pansin na malungkot ang lahat. Walang palamuti o anumang programa. Nakatanggap din ng liham mula kay Maria. Ngunit, ayaw niya itong basahin. Nakarating naman si Basilio sa San Diego at hinanap ang ina sa kanilang tahanan. Ngunit wala ito roon. Nakita niya sa bahay ng Alperes at Sisa ay biglang tumakbo. May bumato sa ulo ni Basilio. Ngunit di niya ito alintana. Nakarating sila sa may gubat. Nakita ni Sisa na duguan ang ulo ng kanyang anak at siya'y napatili sapagkat bumalik siya sa katinuan. Nakarating sila sa libingan. Hindi siya makilala ng ina na nawalan ng malay. Nawalan din ng malay si Basilio dahil sa pagod at sugat na tinamo. Nang magising, nakita niya si Sisa na wala na ng buhay. Pagtingin ni Basilio sa itaas, nakita niya si Elias at tinanong siya kung siya ba ang anak. Sinabi niyang pagliyabin nila si Sisa. Tumingala siya sa langit. Kumibot ang mga labing waring umuusal na mga panalangin. Pagkatapos ay napayukayok at dahan-dahang bumagsak sa lupa. Lumapit si Basilio. Ang tao ay pabulong na nagwika. Mamamatay akong hindi man lang nasisilayan ang nagniningning na sikat ng araw
sa aking bayan. Kayong makakakita. Salubungin ito at huwag kalimutan ang mga nasawi sa dilim. Nawili ka ba sa ating binasang kabanata ng Noli Me Tangere? Ngayon, ihanda mo na ang iyong sarili sapagkat atin nang tatayahin kung may tunay mong naunawaan ng lubos ang aralin at ang ating akdang binasa. Narito ang mga panuto. Ibigay ang tinutukoy na mga pangungusap na makikita sa kahon. A. Tauhan. B. Direksyon. C. Sinematografiya. D. Tunog. E. Dialogo. Narito ang unang bilang. Sila ang mga nagsisiganap sa palabas, mga nagbibigkas ng dialogo at nagpapakita ng iba't ibang damdamin. Kung ang inyong sagot ay A, tauhan, tama ka. Para sa ikalawang bilang naman, ay tumutukoy sa pag-iilaw, komposisyon, galaw, at iba pang teknik na may kaugnayan sa kamera. Ito ang masining na pagpoposisyon ng anggulo at mga pwesto ng larawan na mapapanood sa isang pelikula. Kung ang iyong sagot ay C, sinematografiya, ay wasto ka. At sa ikatlong bilang naman, ay nagpapakita kung paano pinagsasanib ng direktor ang lahat ng sangkap ng dulang pampelikula, pantelebisyon. Kung ang sagot mo ay B, direksyon, tama ka. Ika-apat na bilang naman ay nagpapalitaw ng kahulugan sa bawat mahahalagang tagpo o damdamin. Pinatitingkad dito ang atmosfera at damdamin. Kung ang sagot mo ay D, tunog, tumpak kang muli. At para sa panghuling bilang, ang sagutang pag-uusap ng mga nagsisiganap. Ito rin ang linyang binibitawan ng bawat karakter sa palabas. Kung ang sagot mo ay A, dialogo, ikaw ay mahusay. Palakpakan mo ang iyong sarili mga kapantas sapagkat natapos na natin ang isang gawain. Ating muling alalahanin mga kapantas na ang dulang pantelebisyon ay binubuo ng mga gumagalaw na larawan at tunog na lumilikha ng kapaligiran at mga karanasang malapit sa katotohanan. Ito rin ay sinasangkapan ng kwento, tauhan, dialogo, disenyong pangproduksyon, tunog o musika, sinematografiya at direksyon. Bilang karagdagang gawain, may napanood ka na bang pelikula o teleserye ukol sa mga ina? Iyong ikumpara kung paano ginagampanan ng isa sa pelikulang iyon ang kanyang papel. Tukuyin ang pagkakatulad at pagkakaiba nila sa inang si Sisa sa Noli Me Tangere. Gamitin ang hugis pusong Venn diagram na nasa inyong screen at sa ibaba ng Venn diagram kung ano ang kahalagahan ng pagtutupad ng tungkulin ng isa ay iyong isulat sa malinis na papel at ipasa ang iyong kasagutan sa iyong buko. Kung mayroon pa kayong tanong o nais bigyang linaw, ay mag-message lamang sa ating Facebook page. Ilagay lamang ang code na #kapantas, tanong, pangalan, baitang, paaralan, at ito ay aking tutugunan. Nawa ay mayroon kayong natutunan sa ating aralin. Muli,
Ako si Ginang Juanalyn L. Flores, ang inyong guro sa Filipino Baitang Siya. Maraming salamat mga kampatas sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli! Ang dagdag na 2 taon sa high school ay malaking bahagi ng programang K-12 sa ating bansa. Pinag-aralan ng mabuti ng Kagawaran ng Edukasyon o DEPED ang nilalaman at paraan ng pagkatuto sa 2 taong ito na tinatawag ngayong senior high school. Sa pamamagitan ng senior high school, tinitiyak ng DEPED ang kalidad ng edukasyon na may malinaw na patutunguhan anuman ang iyong pag-aralan. May 15 core, 7 applied at 9 na specialized subjects ang senior high school. Sa kabuuan, may 31 subjects ang senior high school. Katumbas ito ng 4 na semestre na may 2 quarter bawat semestre. Ang mga paksa sa bawat aralin ay mahalaga upang maihanda ang mga mag-aaral sa 4 na curriculum exit gaya ng kolehiyo, trabaho, middle-level skills development at negosyo. Kahit anong track ang piliin ng isang mag-aaral, maaari siyang magpatuloy sa alinman sa 4 na posibleng curriculum exit. Mayroong 4 na track ang senior high school. 1. Academic track. 2. Technical Vocational Livelihood track. 3. Arts and Design track. At 4. Sports track. Ang senior high school academic track. Upang makatugon sa mabilis na pagbabago ng ating panahon, tinitiyak ng senior high school program na handa ang mga magsisipagtapos dito sa mga hamon ng pagbabago. Sa academic track, ang mga nagsipagtapos ay maaaring makapagpatuloy ng pag-aaral sa kolehiyo, mag-aral ng mas mataas na mga kasanayan o middle-level skills, magtrabaho o magnegosyo. 4 na strand ang maaari nilang pagpilian sa academic track. 1. Accountancy, Business and Management o ABM strand. 2. Science, Technology, Engineering and Mathematics o STEM strand. 3. Humanities and Social Science or HUMS strand. At 4. General Academic strand o GAS. Ang ABM strand ay para sa mga mag-aaral na nais kumuha ng kurso sa kolehiyo, kaugnay ng finance, business o accounting. Ang STEM strand ay para naman sa mga mag-aaral na may kakayahan o interes sa science, technology, engineering at mathematics. Sa STEM, mayroong mga science lessons na kasama na sa core subjects, kaya papalitan ito ng earth science at disaster readiness. Upang mapabilang sa STEM, kailangan ng final grade na di bababa sa 85 sa grade 10 math at science. Percentile rank na 86 o higit pa sa STEM subtest sa National Career Assessment Examination o NCAE. Kung walang NCAE, maaaring makipag-ugnayan sa paaralang nais ninyo hinggil sa mga requirements. Ang HUME strand ay para sa mga estudyanteng nais kumuha ng mga kursong kaugnay ng social sciences at humanities tulad ng journalism, communication arts, liberal arts, education, sociology, psychology, at iba pa. Ang general academic strand ay para sa mga mag-aaral na nais maging bukas sa mga options o electives mula sa iba't ibang tracks tulad ng academic, TVL, sports, at arts and design. Narito ang mga specialized subjects sa ilalim ng academic track. A. ABM strand. Applied Economics, Business Ethics and Social Responsibility. Fundamentals of Accountancy, Business and Management.
business math, business finance, organization and management, principles of marketing. B. STEM strand. Pre-calculus, basic calculus, general biology, general physics, general chemistry, earth science, disaster readiness and risk reduction. C. Hume's strand. Creative writing, creative nonfiction, introduction to world religions and belief systems, community engagement, solidarity and citizenship, Philippine politics and governance, trends, networks, and critical thinking in the 21st century, disciplines and ideas in the social sciences, disciplines and ideas in the applied social sciences. D. General academic strand. Humanities, social science, applied economics, organization and management, disaster readiness and reduction, electives. Maraming kurso ang maaaring pag-aralan ng mga nakatapos ng kahit anong strand sa academic track na kalaunan ay mapakikinabangan nila sa pagtatrabaho. Narito ang ilang halimbawa. Ang mga mag-aaral na nakapagtapos ng ABM strand ay maaaring pumili ng kurso sa kolehiyo na kaugnay sa trabaho ng isang accountant, bookkeeper, market analyst, entrepreneur, financial advisor, business agent, manager, product and service innovator, portfolio manager, advertiser, o bank teller. Ang mga mag-aaral na nakatapos ng STEM strand ay maaaring pumili ng kurso sa kolehiyo na kaugnay sa trabaho ng isang engineer, medical professional, professor, instructor o teacher, architect, product designer, scientist, veterinarian, dentist, chemist, physicist, pharmacist, graphic designer, at automobile designer. Ang mga mag-aaral na nakapagtapos ng Hume strand ay maaaring pumili ng kurso sa kolehiyo na kaugnay sa trabaho ng isang teacher, instructor o professor, education specialist, guidance counselor, lawyer, writer o author, psychologist, social worker, public servant, journalist, film director, social entrepreneur o influencer. Ang mga mag-aaral na nakapagtapos ng GA strand ay maaaring pumili ng kurso sa kolehiyo, subalit dapat isaalang-alang ang mga prerequisite subjects ng ninanais na kurso. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do.
And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Magandang buhay! Narito pong muli ang inyong lingkod, Kirsten Joy Pastor Gorino ng Kabanabahan Elementary School para sa School Heads Hour. Tayo po ay napapakinggan sa DZTC 828 Radio Filipino Tarlac at mapapanood din sa RTV Tarlac Channel 26, Converge TV Channel 100 at RTV Tarlac Channel 26 Facebook Live. Tayo po ngayon ay live via remote broadcast dito sa Capital West District, Panilig, Tarlac. Of course, it is my honor and privilege na maging parte po ng episode na ito ngayong araw at makasama at ma-interview ang mga magagaling nating mga school heads ng Cluster 1. Ayan po sila. Join me and welcoming them. We have, of course, Dr. Ferdinand Gregorio of Marawi National High School. Of course, we also have Dr. Aurora Julian of Wood High School, of course. And for Malacampa National High School, we have Dr. Ruel Tijada. And last but not the least, syempre, Dr. Edward Pala of Kaanambungan High School. Ayan. Good afternoon, ma'am at mga sir, mga magagaling na school heads. I will give you your time na magbigay greeting sa ating mga viewers at ating mga listeners. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa mga nakikinig at nanonood sa istasyong ito, lalong-lalo na sa aking mga kasamahan sa Marawi National High School at mga dating kasama sa Birbira High School at sa lahat po ng nakikinig at nanonood sa RTV Tarlac Channel 26. Good afternoon po sa ating lahat, sa ating mga listeners and viewers. Pinabati ko na rin yung mga kasama ko sa Kanamongan National High School. Happy birthday, Sir Arman. And congratulations po sa aking pamangkin, si Yanes Pala, for winning the
Bikini Philippines. Wow! How about you, Sir Well? Yes, good afternoon to everybody, especially to Malakang Pamilya, headed by our school principal, Dr. Susan Grespi Pasqua. And also, good afternoon to my kids who are watching right now, and also to my wife, watching live in Israel. Ma, alam mo. Wow! Israel ka talaga. How about you, Ma'am Aurora? Okay, good afternoon sa ating mga listeners and viewers sa RTV Channel 26 at saka sa DCTC 828 at hello na rin sa aking mga kasama sa Duwag High School at sa aking former school, Kalangitan High School at saka sa Bintira High School. Okay, so yan, naka-greeting na sa. So it's my time. I would like to greet personally. Andito po tayo ngayon. Live pong na viewer natin, si Dr. Joel Esquiel. Hi, sir! Nasa studio po siya. Of course, with Dr. Emmanuel Regalit. Hi, Sir Eman, ang ating EPSBR and ESP. Together with Sir Jonathan Gamboa, ang ating EPSBR in English. And together with yung untiring district supervisor, Dr. Catalina Casanya. Thank you for having us, Madam. Bye, sir! Ang sisipag po nila talaga sobra. Okay, so go back. For this episode, may mga series of questions tayong inihanda with regards to managing school operations and resources in the expansion of limited face-to-face classes. All the organizations require effective and efficient management. Being effective is evident if one is doing a certain task appropriately, while efficiently or efficiency is observed if the task is done with accuracy. It is through management that the vision, and goals of an organization are realized through the efforts of all the people who walked in one direction to attain the desired goal. We are all aware that the school's division of Tarlac province is already 100% in terms of the expansion of the limited face-to-face classes implementation. One of the strands of managing school operations and resources is what we call the record management. Now, for my question, malalaman natin ang katalinuhan at makakapag-share ang ating mga school heads sa kanilang mga insights, especially their best practices na kanilang ginagawa mismo sa kanilang eskwelahan. Okay. Are you ready for my first question? Okay. Can you share with us what is the best practice of your school that you are utilizing in terms of safekeeping of school data and information now that we are having the limited face-to-face classes? Okay, first to recite. Joke lang, sir. Okay, first to impart or share their best practice in their school, we have Dr. Ruel Tejada of Malacampan National High School. Thank you, Ma'am Christine. Okay, so one of the best practices that we have in Malacampan National High School, through the leadership, of course, of our school principal, Dr. Susan Grespi Pasqua, in terms of safekeeping of school data and information, is by updating our Microsoft system services using our Microsoft 0365. In this system, we should be able to create school-based hotline and portal that will equip timely and reliable data and information. Okay, so napaka-high-tech, no, sir? So they are utilizing the Microsoft 0365. Okay, now, how about you, Dr. Pala? Ano yung best practice po ng inyong school sa Kaanamungan High School? Bumping, aside from traditional cabinets and folders and bulletin boards na ginagamit for safekeeping of school data, I guess this is the practice not only Kaanamungan National High School is doing, but also in other schools. Yes. By using Google Drive to save and collect school data and information. This pandemic has taught us to maximize the use of technology, social media, and different platforms to disseminate and gather information. Dati ang messenger, ginagamit lang for chat, sa love life, kung meron na, pero kung wala, edi gawin na natin para sa MOVs, yung data collection natin. Ginagamit rin yun, and it works kasi napadali ang process ng data safekeeping.
May Google link na rin, QR code na ginagamit for enrollment and requesting for school forms. And we will continue and improve this practice now that we are having face-to-face class. Okay, so as you stated earlier, sir, yung sa messenger, let me just share to you na katulad din sa Cabanabaan Elementary School, we are utilizing the messenger not only in disseminating information but also for saving documents, pictures, and all others. Actually, may GC kami for pictures alone, for documents alone. So maganon. So pwede nyo siya talaga i-utilize. Very good practice. But we should be mindful also of the data privacy. Yes. Okay. So as the school head, how do you properly utilize your financial resources now that we have shifted to the expansion of limited face-to-face classes? Okay, Dr. Gregorio. Okay. Yes. Okay, so in Marami National High School, we are applying the rule of prioritization. What is most urgent and needed is what we will procure. For example, hygienic and sanitation supplies such as alcohol, Clorox and others are the most needed items. Then this should be procured following the provision of the Government Procurement Act. Okay. Sa totoo lang, isa sa mga dapat taglayin ng isang school leader sa mga panahong ito, especially we are now in the progressive expansion of the face-to-face, ay ang pagbabudget. There is scarce ang resources. Halos lahat ay napupunta sa procurement ng printing of supplies and equipment for the production of modules. We should be wise spender of school resources, especially our finances. Okay, so napakaganda po sa Marawi National High School. Talagang, as we observe, talagang napaka-sparse lang ng budget talaga. So, napaka-importante ng mga school heads natin ay marunong mag-budget. Okay, kasi pagkakasyahin talaga yan. At tama yung sinabi niya, prioritization, yun ang ginagawa din. How about in Wood High School, Ma'am Aurora? At the start of the school year in Good High School of 2021 and 2022, the Secretary Briones already stated in all of her interviews about her intention of having a limited face-to-face class. So, lalong-lalo na sa mga low-risk areas. So, kami bilang sa last mile school na may tutoring or mountain schools. So, upon the issuance of the DMT, Joint Memorandum Circular 2021-004 Guidelines on the Implementation of Limited Face-to-Face Classes, so we already done our work and financial plan in our school, high school. So, for the following fiscal year, na naka-ready na yung submitted prior pa sa implementation niya as of. So, nabasa na namin yung nilalaman ng PMC. So through the assistance ng aming masipag at mabait na PSDS, Dr. Josephine Dublique, yung mga kailangan for the preparation of the limited face-to-face at yung mga priority na dapat yun nga yung sinabi ni Sir Ferdinand kaya kanina na prioritization. So, naalat na namin earlier pa. So, bago ang sa work and financial plan, bago yung 3 months prior sa implementation ng limited. So nakikita natin dear school heads, sa mga best practices ng bawat school, talagang maayos siya when it comes to budgeting. Okay, so maayos na procure ang mga dapat mag-procure. Okay, now, what is the best practice of your school in terms of managing facilities and equipment as one of the indicators or strands of managing school operations? Ano naman yung best practice natin in terms of school facilities and equipment? We have Dr. Ruel of Malacca National High School. Thank you, Ma'am Christine. Okay, so in our school, one of the best practices we have in terms of managing equipment and facilities is the product SAFE. SAFE stands for School Building and Equipment Assessment for Lifetime Use to ensure safety. In this program,
our school head, Dr. Susan Respi Pascual, instruct our property custodian to conduct quarterly inventory and assessment of the school buildings, equipment, and facilities. So the custodian should prepare a report which will serve as the basis if there are consumable equipment or if there are facilities. So yun naman sa Malacapa National High School. Meron silang project, which is Project SAVE. So madali siyang tandaan, ano? How about in Marawi National High School, Dr. Gregorio? In our school, for the equipment, we have our weekly maintenance schedule. Especially for our printers, laptops na talaga namang worn out sila na itong mga gamit na ito. In our school-owned radio, patuloy na nag-i-exist ito, ginagamit pa rin namin. In terms of our school facilities, maintenance is what we are making, maintenance. We also clean and disinfect this in order to avoid the possible transmission of virus or agents. For those facilities that needing repair, we are allotting budget from the MOOE or maintenance and other operating expenses fund. And we are also outsourcing from the stakeholders, no? Ito yung bayanihan, no? Tinatawag natin, who are generously helping our schools. We are executing deeds, no? Yung deeds of deed of donation and acceptance and memorandum of agreement or MOA in order to make these actions valid, legal and binding. Yeah. So ang ganda nung sa Marawi National High School. Talagang yung mga school facilities and equipments ninyo are properly taken care of. So ang maganda na talagang maayos, kumbaga ito yung showcase ng school ninyo as their best practice. Okay. So, how about you, Dr. Para, of Kanamngan National High School? In managing school facilities and equipment sa Kanamngan School, the school clientele must know first the purpose of these facilities and how to use it. There is someone who is designated to take care of these facilities and in charge of this equipment. And school personnel are oriented in the process of protocol to maximize the use of these facilities. Logbooks are also used to record kung ano man ang mga equipment na ginamit ng mga learners or mga teachers. Then the teacher in charge will report on the functionality of these facilities at kung paano ano pang mga equipment ang kailangan para mabili or may provide at para may provide naman ito and to maintain its purpose for the benefit of the learners. So talagang properly recorded. Kumbaga lahat ano sir, organized and recorded. Yes. Of course, ang mag-benefit naman talaga dyan, our main clientele, ang ating mga learners. So very good naman ang Kanamngan National High School. So we all know that being a school head requires lots of responsibilities. School operates because it has one of the main essentials, which are the teachers. So they are one of the main essentials talaga para mag-operate ang school natin. So part of managing school operations is proper management of staff. What best practice or practices can you share on how to help them grow professionally and to motivate them in their chosen field? Ayan. So, minsan kasi one of the main role of a school head ay yung talagang kailangan mong mag-motivate mga teachers. Bakit? Para sa school din at sa mga main clientele natin, which are the learners. Okay. Unahin natin, Ma'am Au. Okay, tama ka dyan, Ma'am Pete. We must motivate our teachers, yung ating mga staff. Kasi, so, in order to motivate them, may mga ginagawa tayong mga school head. Actually, ginagawa din ito commonly ng ating mga school head. Kung giving technical assistance to our teachers, feedbacking and reflection among teachers. We do Slack sessions, insets. We also encourage them to enroll in graduate school for professional advancement in their career. So, aside from that, alam ko ginagawa din ito ng mga kasama kong school head na kahit mga wala dito. So, yung pagbibigay ng recognition and awards sa ating mga guro. So, yung mga iba nakareflect din sa kanilang
individual performance sa rating. So, pag naka-receive yan ng O, siguradong performing yung teacher. So, yun ang iba't ibang paraan paano namin naibibigay yung pag-aalaga sa mga kaburuan. So, this is episode na i-enlighten tayo. Ano-ano yung mga best practices na ginagawa ng ating mga school heads para ma-motivate ang mga teachers na kagaya po natin. Okay, so ang ganda nung sagwag, kasi talagang yung school head nila na motivate ng mga teachers. Now, I want to hear yung best practices naman ng Kanamungan National High School. Dr. Pala. Thank you, Ma'am Tin. In Kanamungan National High School, are using the 3 hashtags. Yes. Hashtag never forget. Hashtag never again. And hashtag unity. Yung first hashtag natin, yung never forget. So, never forget na tayo ay naging teacher din. Huwag natin kalimutan kung paano tayo nagsimula, kung saan tayo galing, at kung sino ang mga naging nakasama natin. Yung managing school personnel, dapat makita natin ang ating sarili sa mga kasama natin para makita natin kung sino at ano ang pangangailangan nila. Na minsan gusto natin ma-appreciate yung mga small achievements natin. Na minsan we need a tap sa likod na say, okay lang yan. Tayo sa susunod. Yes. Okay lang ang kamali. Yes, na minsan pasaway tayo. Ayaw na natin magtrabaho. Ayun, kasi as a school head, kasi pag nakita mo na yun, alam na natin kung paano natin i-develop yung mga staff natin. Kasi based na sa mga experience natin. Dito naman papasok ang isang hashtag. Wow, may hashtag pa siya. Yes, hashtag never again. Never again. Never again. These the opportunities to develop our skills, to become a better person. And syempre yung opportunity na pagmahal. Dapat iwanan na tayo. Pagmahal. And if we have the third hashtag, which is the hashtag unity. May function o grupo man tayo, dapat makita natin na we are all united para sa kabubuti ng paaralan, community at mga learners natin. And we can. Gusto ko yan. Hashtag never forget, never again, and unity. Sa ating mga viewers and listeners, this is not a political campaign. Yes. As you can observe, ginamit po yung mga yon para i-expound kung ano yung ibig sabihin. Ang galing mo, sir. Dahil dyan, unity. Dapat talaga na unity. Unity. Kasi dapat talaga may unity ang bawat school. Sabi mo nga, there is what we call individual differences among our teachers. Hindi pwede na wala talagang grupo. Normal po yan. Kahit sa small at big school, meron at merong grupo. And all we have to do is just to respect each other and their individuality. Yes. Okay. How about Dr. Gregorio sa Marawi National High School? Actually, applicable yung mga sinabi. Galing. Very timely. Best practice talaga yun. Isa yun sa iba pagmamayabang ko sa Marawi. Na kahit may mga different groupings doon or groups, kapag yung vision and mission na sinet mo, target yun ng lahat. Hindi lang ang isang grupo. So, there is no competition and personal attacks against each other. Wow. So, ako naman, I always believe in the tenets of a leader as a role model. So, as a leader, I should lead the way in order that my colleagues will follow, yung mga kasama po natin mga teachers. Kaya nga nagpapasalamat ako, before ako naging full-fledged principal, ay tatapos na tayo sa 2 graduate studies natin. Yes. At blessing yon mula sa ating Panginoong may kapal. Kaya pwede kong sabihin yon at ipagmalaki sa kanila na pwede nilang sundin. And I always include in our agenda during the administration faculty meeting and in the learning action cells and insets or in-service trainings the importance and benefits of attending graduate schools. Yun nga, for professional advancements,
And finishing a degree. No, dapat hindi lang sila matapos, ngunit kinakailangan tapusin nila yung degree. No? Because it will help them personally and professionally. Tama yun, pare, hindi lang academic requirement sana. No? Kayang-kayang tapusin ang ating mga kasamang buhay. No? Isa pa, attending trainings is also a big factor, which can be done through online platform in our case today. No? Actually, the SENYO, or the Southeast Asian Ministers of Education Organization, the National Educators Academy of the Philippines, or NEAM, in cooperation to our department, the Department of Education, are offering various trainings for free. No? Free, libre. And this should be availed by our teachers. No? Kaya lang na palagi kong sinasabi sa kanila. Kaya kung may mga information, send agad sa ating mga GC para ma-inform yung ating mga teacher na sabihin nila hindi natin ipinagdadamot yung mga opportunities na ganito. So, I also find talking to them personally, heart to heart, no? About their professional progression and career track. Ayan po. No? So, at nakatulong naman. No? May mga na-promote na at may mga naiinganyo na magtuloy sa kanilang pag-aaral. Ang ganda, no? Habang pinapakinggan ko kayo at nag-expound ng yung mga best practices, I myself, ay parang gusto kong maging teacher mo, Sir Ferdinand. Sir, ma'am, at saka sir. Masaya. Kasi kung ganyan yung positive ang ating school, kasi napaka-importante ng human relations. Yes, Para ma-develop sila professionally. At ma-reach din nila, kasi we serve as a guide for them kung saan man nila gusto, sa admin, or sa master teacher position. So, napaka-importante na well-guided sila At kagaya ng sinasabi mo, sa mga teachers na nanonood, please, grab always the opportunity to enroll for free sa ating mga free courses like the programs of CBU and DEA. Kasi napakalaki later on, ang hirap, sinasabi ko sinasabi ng iba, ang hirap. Nag-regat mo parang gano'n. Yung mga sa mother tongue natin, nag-regat mo, ginaganon. Sinasabi nila, but later on, you will thank your school head kasi nakinig ka sa kanya. Kasi siya, pinagdaanan niya lahat. Okay. So, in the expansion of the limited face-to-face classes, our pupils or the students and our teachers, safety becomes our main priority. So, what are the best practices you can impart to us in terms of resiliency and disaster preparedness? Dr. Well, how about in Malahampan National High School? Kasi in Cluster 1, para sa kalaman po ng ating viewers and listeners ng RTV, sa Cluster 1, Malahampan National High School ang may pinakamaraming learners. Yes, ma'am. So before I'm going to answer that, ma'am, I just want to add from what Mr. Ferdinand said. Scholarships from or NEAM. So in our school we have scholars also. They're going to start their training maybe next month. So we have 3, I guess, scholars. We have 2 scholars from HENYO also. Wow! So in our school, Malakampa National High School has contingency plans in case an unavoidable incident may happen. So we make sure to regularly monitor the personnel and the learners, their health and their safety. Adhere to the proper implementation of the program of land construction. So, organizing the school disaster risk reduction management, or what we call the RDMM, which will serve as our backbone in case emergency may occur. How about Dr. Edward? We always observe proper health protocol. COVID-19 pandemic has changed the landscape of school. Dati ang pinag-ahandle lang natin yung mga earthquake, at mga bagyo. Yan. Ngayon, dadagdag pa yung COVID. Last month, Anamor National High School has received the School Safety Assessment Tool Compliance Certificate. From the Regional Office. And complying with 4 indicators set by the DEPED and DOH keeps the learners and other clientele safe in school. Aside from maintaining this status, we continue to educate our learners on how to be resilient, to be prepared in any disaster or pandemic. By including these sa mga lessons nila, information drives, and kanina lang we conducted the orientation on stress management and mental health hygiene sa school.
sa mga learners and teachers. And we have to educate them and educate everyone. And syempre, we have to put that learning into practice. Tama. How about you, Ma'am Au, in good high school? Syempre, Ma'am Tin, sa Duwag High School naman, bago pa yung validation ng limited face-to-face classes, so 3 months prior, nagpe-prepare na talaga kami. We already made the communication plan and contingency plan. And part of that contingency plan is our project C, which is the proposal of our school DRMM, Ronel Geronimo. So, we have also prepared the concurrent letter to the LGU, signed also by our municipal mayor and we conducted orientation to our parents. Kasi priority din natin yung safety ng ating mga bata. So, prior dun sa orientation, siyempre nag-conduct na rin kami ng meeting with our teachers kasi importante din yung safety nila. At in-encourage ko silang mag-vaccine na. Actually, lahat na ng mga teachers, kompleto na ng vaccine. Wow. First and second dose, then anti-booster, kompleto na din. So, yun, na-secure na din yung mga consent sa parents. To be sure, yung safety ng lahat ating mga pag-aaral. So, yun, practice naman ng good. Okay. So, can we hear from Dr. Gregorio sa Marawi National High School? So in our school naman, in Marawi National High School, we are implementing the Project Ulan, which stands for underscoring the roles and responsibilities of learners in times of adversities and natural calamities. No? Ang proponent po nito yung mga SSG at yung dalawang advisors po natin, si Sir J. Mark Ayento at saka si Madam Lilibet Ferrer Antonio. So this is being initiated by the SSG and the officers and advisors. So we also make sure that basic requirements such as first aid kits, fire extinguishers, and emergency supplies and materials are ready and available at all times. Trainings and capacity buildings will also help to practice the teachers, learners, and non-teaching personnel in the event that disaster will happen. Okay, yan. So as I listen to all the best practices, me as the OIC of Cabanabaan Elementary School ay talagang parang mas natuto pa ako and na-enlighten ako sa mga bagay-bagay. Thank you so much sa mga magagaling na school heads ko ng Class 1. There you have it. Talaga namang ma-enlighten po tayo at maraming natutunan sa ating mga competent school heads when it comes to managing school operations and resources. Maraming salamat po sa pagpapaunlak ng interview ngayong episode na ito. But before we end, I would like to take this opportunity to thank the TWG of Namading West District. Thank you so much. Thank you. And also to the hospitable District Supervisor, Dr. Catalina Castaneda. And before that, I would like to greet Dr. Vicky HENYO, our PSDS at Namading East District. Tiyak po na marami tayong natutunan. Muli po, ako po si Christine Joy Pastor Borino para sa School Heads Hour dito sa Project Shine. Aral TarlakHenyo ng SDL Tarlac Province. Hanggang sa muli, keep safe! Kabahagi mo Radyo Filipino. Impormasyong may kalidad.